Straight to the point. Magandang gabi po sa ating lahat. Welcome po sa ating palatuntunan ang straight to the point. Muli magkakasama tayo lingkod Brad Eugene Gapo, Dipensor Katoliko, at sa pagkakataong ito, pag-uusapan na naman natin itong mga isyo ng Seventh-day Adventist Church. Buwelta po nila itong sikat na celebrity na nagiging Katoliko na, itong si Atty. Bimbim Sabanal. Pag-uusapan natin itong isyo nila kasi parang pinalitaw nila na unti-unti na raw lumilipat ang Katoliko sa kanilang pananampalataya. So gaano kaya katotoo ito? Medyo parang nag-viral itong video ito. Bago pa natin tatalakay ng mga ganong klaseng isyo, manalangin muna tayo. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for sinners now and at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Straight to the point. Magandang gabi po sa ating lahat at yun sa mga lahat ng mga naabot sa ating palatuntunan. Magandang gabi, magandang hapon po mga kapatid. Si Brother Bong, if inlaklais ko pong ipalam sa inyo na pag ganitong klaseng oras, wala na po tayong Bisayang live bukas siguro. Marami tayong mga iso sa Bisaya. Ngayon gabi, magtatagalog tayo dahil straight to the point yung programa natin para naman sa mga lahat na mga nanonood na Tagalog, eh, minsan makakaintindi naman sila ng Bisaya. At salamat nga pala sa punto por punto ni Brother Jando Alabado at saka kay Reverend Father Darwin Gitgano. Magandang gabi po sa inyo lahat. Then sa may punto por punto, Mary of Christian, pray for us. Now, itong medyo hindi naman gaanong nag-viral ito. Post po ito ni nakita ko po ito sa post ni Mr. Dan Maasin. Yan nga, sinabi ko sa inyo, in the first place, hindi po kami, tayong mga Katoliko hindi po tayo pwedeng tumatawag ng pastor sa mga ibang sikta. Dahil in the first place, hindi nila tayo tupa at hindi sila pastor natin. Dapat natin tawaging mabuting pastor ito si Kristo dahil siya po yung ulo ng ating simbahan. Yan po yung pinaka-issue talaga. Now, regarding about this kind of issues, there was the statement of I don't know kung tunay ba talaga itong Catholic faith defender siya. Nagbalik loob daw sa Seventh-day Adventist. O gaano katotoo ito? O magingay lang kayo kung wala akong sounds dyan Medyo minsan yung nawawala yung natin, yung audio natin. Sino ba itong gustong pumasok? Layo na pala ng cellphone natin. Okay, so now base po sa kanyang 17 minutes na tinatawag sa Bisayan kasinatian or sa Tagalog po yung kanyang testimony, o baga testimonya in Bisayan. Sa Tagalog yung kanyang sa English term is testimony So nagbigay po siya payag kung bakit daw siya nagiging Seventh-day Adventist. Alam ba ninyo, hindi lang po ito una. May una pa, yung yung isang pari daw di umano ng Katoliko, nag-Seventh-day Adventist. For 38 years, di ko alam, yung na-post niya ni Dison, yung mga ngaral ng Adventista. So, ang tawag dito, mayroong isang pari na 38, 35. Correct me if I'm wrong. Hindi ko na natandaan yung post ni Mr. Dizon, yung mga ngaral ng Adventista, na nagiging Katoliko daw. O base po sa mga nakala po nating mga dokumento, mga ebidensya po sa mga kapatid at mga Catholic faith defender, kaya pala umalis itong paring ito dahil po sa babae. Dahil gusto niyang mag-asawa, yung babae daw sa Badista. Ay hindi ko alam kung gaano katotoo yan. Basta yung dahilan na pag-alis ng isang pari, hindi po doctrinal issues. Siguro, may mga in-interview siguro nila na sinabi ng pari na about doctrinal, pero hindi tayo agad maniniwala dahil itong madalas na mga Seventh-day Adventist, madalas po silang magdrama. Yung bang sinasabi ko sa inyo, lumang tugtugin na po yung nyo. Straight
To the point. Oh, lumang tugtugin na yan. Ano? So, now, ito tandaan ninyo. Buhat nung umalis itong si Attorney Bimbim kasi sabi po ng mga mangangaral ng Seventh Adventist, walang modo po daw yung attorney. At saka, pare ba yun? Pare siguro yan sa Pilipinista, brother. Di ko alam. Kung, yan nga, yung sinabi ko sa inyo, kapag magbigay kayo ng yung ganong klaseng vlog, yung mga ganong klaseng interview, kakaiba po yung interview nyo kaysa interview natin mga Katoliko. Pag-usapan natin yung maya-maya. Now, itong, ang tawag nito, may nag-comment din na kaya pala umalis itong si Attorney Bimbim sa Seventh Adventist dahil daw pag araw ng Sabado, duty niya, hindi siya makapag-duty dahil siyempre Sabadista, simba. Wala daw. Malulugi din pagka-attorney niya. Ika nga ni Mr. Alvin Sanchez yung bang nalala nyo, nagwawasak ng imahe, nagsusunog, dahil lapikon sa live ko, mga 3 taon na siguro, correct me if I'm wrong. Yeah. So, pareho kayo ng accent. Hindi naman. Sino bang sinasabi mong pareho kami ng accent? Pareho kayo ng accent. Anong ibig mong sabihin? Kanang si FDD nga nagpastor nga. So, okay. Yung comment nyo, gawin nyo lang Tagalog kasi Tagalog portion na tayo. Bukas sa umaga, Bisaya tayo. Kahit anong gagawin nyo, Bisaya nyo. Ilabas yung pagka-Bisaya nyo dito, mag-Tagalog muna tayo. Kita hirapan tayo sa kalisod. Ayos ayos na naman dito. Maganda ang audio mo, bro. Basag kasi dati ang audio mo, bro. Thank you. Bago na po kasi itong nabili natin. Galing sa mga sponsor. Maraming salamat po sa mga nag-sponsor. Pagpalain po kayo ng may kapal. Palakpakan natin lahat ng mga sponsor natin. Pareho kayo, Sinti Duterte magsalita. Di ko alam. Mayroon palang kawig sa akin. Now, in the first place, ito may isa naman nagsabi na kaya pala umalis itong si Attorney Bimbim dahil po ay nagkakagusto daw di umano ng pare. Ano na naman yung kalukuhan ninyo? Kahit ano ng mga isyong binato nyo kay attorney. Remember, attorney na po yan. Ibig sabihin, pag attorney, mas marunong pa yan sa atin dahil kabisado po nila lahat ng batas ng ating bansa. Dahil hindi ka po magiging attorney kapag mangmang ka po sa batas. At saka, paano mo naman lukuhin yung attorney? Minsan nga, lahat ng mga attorney, di lahat hindi mo maluko lahat ng mga attorney. Minsan, may mga attorney, may mga lang, hindi lahat. May mga attorney, magluloko pa nga. Yeah? Lulukuhin yung attorney. Kapag nabasa yun ni Attorney Bimbim, lagot kayo. Baka mademanda kayo ng cyber siguro yung tawag na krimen na yun. Yung sinabi na walang modo yung attorney, kaya pala lumipat. Uy, wag nyo kaming isali sa kagaguhan nyo. Alam nyo, matapos in-interview ng ating mga vlogger na Katoliko, ako nga minsan nagbabalak akong interviewin itong si attorney dahil marunong pala ito sa Bisaya, Bisaya to tsaka Ilongga. Bro, baka mamaya pagpasukan ka sila, pagkasuhan pa sila. Yan nga, yung diyan ako na lalong nabahala, Uy, wag kayong magbitaw ng salita na basta-basta sa social media. Alam ba ninyo, kaya hindi kayo na-monetize lagi. Imbes na magkakagusto sa inyo si Mita, wala. Dahil panay kayo pang trash talk doon sa lahat ng mga bad words, lahat ng mga trash talk, alam ni Mita yan. Hindi nyo ba alam? Sikat pa naman yung pangalan ng nyo. Ang gagara ng pangalan sa Facebook page sa Facebook. Pero nyari, konti lang followers. Bakit wala kayong followers? Halimbawa, itong si Tatang Bacalares. Nasikat na di umano na pastor na mas marami pa akong followers si Tatang Bacalares. Si Tatang Bacalares 9K lang followers. Sa atin, magkano yan? 34,000. Ano yan? Kaya hindi kayo sumikat sa mga vlog nyo dahil po panay-panira kayo sa mga simbahang Katolika. Siya Bimbim bro, I don't know kung taga saan ba yan.
Di ko alam si Attorney Bimbim kung taga Dipolog na. Ay, di ko alam. Hindi ko alam kung taga Dipolog. O baka marunong siya magbisaya at marunong siyang mag-Ilonggo. It's either Cebu o sa Negros siguro. Sa Iloilo, yung mga ganun. Maraming Ilongga dyan sa Iloilo. Di ko alam kung taga saan yan. Okay. So ngayon, in-interview. Siyempre, celebrity yan, sikat yan, artista yan. O, pag artista ka, kahit kapwa artista mo, manunood kahit anong gagawin mo. Diba? Yung artista, kahit maglalaba lang yan, naka-video, 1 milyon na kagad yung views. Sa isang araw, 4 na oras, 1 milyon na kagad yung views. Kahit nadulas man lang ng ng hagdanan, milyon views na, binabalita na sa TV, tinichika na sa showbiz. Ganyan po kasikat yung mga artista. O ito, siguro nanonood, marami si Adventist. O, pagka nalaman nila na ito si attorney, nagiging si attorney nagiging katoliko na, nagwawala din na yung mga Sabadista. Ano ba naman kayo? Hoy! Nagwawala din na yung mga Seventh Adventist. Straight to the point. Kung ganon sa interview, taga Dipolog, ay mas ayos. Dahil dito pala bilong sa aming sa aming diocese. Pero kapag mayroon kasing I don't know kung papasa na ba yung proposal na yung aming parokya isisiparate na po gawing diocese, gawing cathedral. So hindi ko alam kung kailan Kaya nga nung na-post ko sa Facebook, maganda pala yung retablo namin kasi nire-renovate na yan. I think hindi ko nakakamali 5.8 million yung gastos noon. Ayaw pagbutang-butang sino ba ito? Ka na lang Jesse Botlik, mag-Tagalog ka na lang dahil Tagalog version po tayo ngayon sa gabing ito. Mag-Tagalog ka na lang muna, Jesse Botliga, para magkaintindihan tayo. Straight to the point. Okay. So, now, nagwawala po itong mga Seventh-day Adventist buhat nung nalaman. Alam ba nyo ba kung bakit nagwawala? Meron na naman silang pakukulo. Mayroong pakulo. Anong pakulo? Ito, may pari, nag-Seventh-day Adventist na. Ngayon, pag-uusapan natin itong si Roger Goyo. Alam nyo si Roger Goyo, hindi ko alam kung taga saan yan, kung taga Bohol ba yan, kung taga Surigao, kasi may kapatid yan si Christopher Goyo. Panay chat sa akin. Brad, ganito. Brad, pakinggan mo si Bacalaris. Brad, manoorin mo ito. Brad, yung libro nyo, nagsabi. Brad, magsabadista ka na. Ang dami namang convince. Yan. So, dito, pinalabas nila na may Catholic Fit Defender di umano na naging Seventh Adventist. Kumbaga sa trending to. Trending to. Anong klaseng Catholic Fit Defender lumipat siyang nagiging Sabadista? Naalala ko nga pala yung sa public market, nag-duty ako bilang isang traffic enforcer. Nung sinita ko yung isang multicab, meron siyang dalang Biblia na hindi naman, siguro ganitong size, kalaki. King James Version, sabi ko yan. Sabi niya, Bisaya yung conversation namin. Tatagalogin ko na lang para magkaintindihan yung mga Sabi, yan, Biblia yan, brother. Anong version? Yan. Version yan ng King James Version. Since at that time, naghahanap din ako ng mga version na King James. Wala pa po ako kahit isang King James Version. At, sinabi ko sa kanya, akin na lang yan, Brad. Sabi niya, wag kasi gagamitin ko yan. Panangga ko yan. So, hindi panangga. Ano ba relihiyon mo? Sabi niya, Adventista ako. Kilala mo ba si Rosales? Sabi ko, Rosales? Sino ba yung Rosales? Yung taga-Titay. Ay, di ko alam yun. Ano yan? Catholic Fit Defender yan. Okay yun, Catholic Fit Defender. Pero, nag-Adventista na. Sabi ko, ba't anong reason? Ay, siya na lang tanungin mo. Hindi ko nga kilala. Paano ko tanungin yan? Wala kaming contact noon. Right? Isa pa, walang communication through social media. Tagalog pero wrong grammar. Dapat Bisaya na lang pagkaula. Sino ba ito? Sino bang nasabi sa iyo na Tagalog o wrong grammar? Ay, nako. Yung mga baser talaga natin, di natin maiwasan. Pero yaman na lang yung mga baser natin. Dagdag lang yan sa ating Facebook. Ayos yun. Ayos kayo. Sige, pagpatuloy nyo, bas-bas nyo. Dahil dagdag din yan, kumikita din tayo nyo kamita. Kasali dyan kamita. Pero alam nyo,
yung Facebook Live ko ngayon, wala po siyang ads, walang ads. Yung Facebook ko, ang yung may ads, yung mga pinopost kong videos, yung mga reels. Pero sa reels, hindi pa ako nag-apply sa stars. Pero hindi ko naman masyadong gaano binigyang halaga itong mga ads, itong mga kaya hindi ako nag-apply sa reels. Kasi po, hindi po, hindi ko talaga intensyon na magkaroon tayo ng pera para lang ganito. Kung mayroon tayong matatanggap, ayos. Kung wala, okay naman. Hindi naman tayo namimilit kay Mita. Hindi naman tayo namimilit sa lahat ng mga viewers natin dito. Hoy, isi mo ito live namin para marami tayo. Wala naman. The more, the important is makapagbigay tayo liwanag sa mga taong kulang ang kaalaman. Yan po yung purpose natin. Sinabi pa, baka pinipirahan ka lang, Brad. Wala akong pakialam kahit huhututan nyo pa ako. Wala gani permit, illegal man ni live. Anong permit? Kailangan pa ba magiging permit ito sa Facebook? Bisa nga kayo, talak na talak do sa ano nyo. Do sa social media, panay kuan kayo. Panay pagmumura kayo. O pag panay pagmumura kayo, mabuti yung Katoliko, hindi naman nag-engage tayo. Alam nyo ba, marami po kasi tayong mga Katolikong nagiging attorney na. Yung mga yung binanggit ko sa inyo, itong si Attorney Bimbim na naging isang naging Catholic faith defender na rin. Kasi kapag sinasabi nating pagmumura, paninirang puri sa isang tao, pagbabanta, pwede tayong kumakaso. Yan, pwede tayong mag-engage sa korte yan. Yan po yung sinasabi natin sa Revised Penal Code Article 335. Cyber libel po yan. Cyber libel. Libel po yan. Pwede nating ikaso sa kanila. Dahil yung Katoliko ay mababait, hindi kayo kinasuhan. Kahit pasako-sako pa yung mga imaheng winawasak nyo, walang kasong nangyari. Yeah. Saan ba yan? Example, sa mga Facebook, madalas kayo. Sa Twitter, I don't know kung nag-engage kayo sa Twitter saka sa TikTok. Sa mga YouTube, kahit anong social network, yung pinasok nyo nga, para makapag-bash lang kayo sa mga Katoliko. Diba? So, under the Republic Act number 10175, yan po yung tinatawag na cyber crime. Pag sinabi natin cyber crime prevention of Act 2012. Yan po yung 6 years to 6 month imprisonment. So, ginawa ba yan ng Katoliko na mag-file kami ng kaso dahil nagmumura kayo sa comment section? Sinabi nyo na, wrong grammar. Pagmumura yan! Wrong grammar ng kwan. Yung Tagalog nyo, wrong grammar. Mabuti nga kami mga Bisaya, marunong pa nga kami magtagalog kaysa sa tawag nito. Yung mga ibang sikta naman, with all your respect sa inyo, Bisaya nga kayo, pero hindi kayo marunong magtagalog yung minsan yung iba. Mag-aral kayo. Mag-aral ka, siguro hindi nag-ingis. Hindi naman ko nang lalait, pero yun po yung reality. Marami po sa atin na Bisaya na hindi marunong magtagalog. Kaya nga meron tayo, always Bisaya yung live ko. Ngayon, meron nag-ano sa akin na, Brad, sayang sana yung live mo, kaso Bisaya. So nagbibisaya ba ako ngayon? Nagtatagalog na tayo dahil binigyan natin ng priority yung mga Tagalog na hindi nakakaintindi ng Bisaya. Di ba? I don't know sa inyo. Siguro, panay mura lang kayo. Wala akong pakialam sa inyo. Panay mura kayo. Ayos. Ayos yun. Straight to the point. Ito, babalikan natin tong issue ni, Roger Goyo. Si Roger Goyo po, nagiging pastor po siya ng Seventh-day Adventist. Ngayon, 17 minutes po yung kanyang, include na siguro tong mga intro ni Dan Maasin, o kung sino man yung nakakaano ni Dan Maasin, evangelist po yan. I don't know kung tama yan, Tagalog nationwide. Ha? Ano ba namang nangyari sa'yo, JC Butlayg? Kailan ba nagiging nationwide yung Tagalog? Oh, no! Hindi nationwide. Pag sinabi natin nationwide, lahat po ng buong tawag nito, nationwide. Akala ko ba ikuan? Tama yon, nationwide. Akala ko ba yung yung ibig mo sabihin is universal language of the whole world, the whole universe. No, hindi yon. Nationwide sa atin sa bansa, okay yon, Tagalog. Kasi kapag pumunta ka sa Zamboanga City, kami Zamboanga del Norte, sa Zamboanga City talaga,
May mga Bisaya naman doon, pero mostly kasi sa Zamboanga City, Chabacano yan. Kaya meron akong Biblia dito, Chabacano. May halong Espanyol. Yung Chabacano, minsan lang may di mo maintindihan. Parang Espanyol talaga yung one. So, kapag ikaw po ay pure Chabacano, kapag ikaw ay probinsyano na pumunta doon sa kanilang city, wag ka lang magbisaya. Dahil in the first place, hindi sila nakakaintindi. Makakaintindi naman minsan, pero hindi lahat. Kaya nga, mag-engage ka doon. Pag-engage mo doon, ay magtagalog ka. May mga Bisaya naman yun, mga dayo. May mga Bisaya doon, dayo. Ang, ano lang, ang main jud na kanilang, yung languages is Chabacano. Pero mga Bisaya doon, marami. Pero hindi mo mahalatang mga Bisaya yon dahil sila po'y marunong na talagang mag-Chabacano. Fluent talaga sa Chabacano. Kami, nag-aaral ako ng Chabacano. Konti lang, hindi na natin alam lahat. National lang ang Tagalog. Hindi, pag sinabi nating nationwide, nationwide, lahat siguro ng ng bansa, pati yung sa Amerika, wala po. Sa Amerika po, hindi sila marunong magtagalog. Sa Australia, wala yun. Sa Japan, di marunong magtagalog unless and until siguro kung mag-aral. O may Tagalog naman doon, pero islang yung pagkatagalog nila. Unlike sa atin, na kahit nahirapan lang, sige pa rin. Yan po yung accents ng So, balik tayo. Noong nanood ako sa kanyang testimonya, kay Roger Goyo, with all your respect, ito sa mga ayaw kahibulong mga suko ka ng si FDD nga nagpastor tambalos-los na dago. Magano ka yan, itagalog mo yan bro kasi ba hindi maintindihan ng mga Tagalog bisa ko natin. Mali smoothly. Bootleg, ano bang nangyari sa iyo bootleg? Yan ba tinuturo sa inyo simbahan? Pag sinabi natin na yung Tagalog is the national language of the Philippines, pabor ako dyan. Ay okay ako. Totoo naman yun. Pag sinabi mong nationwide, ay ba, punta ka doon sa China, magtagalog ka doon, hindi ka maintindihan. Kung pumunta ka doon sa pinanggalingan mismo ni Ellen Goodwright, yung founder nyo, sa Amerika, hindi ka maintindihan noon. Kaya huwag mong sabihin Tagalog, nationwide ha. Natatawa tuloy ako kay Bootleg. Bootleg, ano ba nangyari sa'yo, Bootleg? Mag-aral ka na lang, Bootleg, dahil diyan pa lang, hindi ka pala marunong. Straight to the point. Now, ito wag mo basahin bro, comment, focus lang sa topic. Sige, salamat nga pala sa mga paalala nyo. So, itong si attorney, si Roger Goyo nga para, Goyo. O, si Manggoyo na lang. Worldwide siguro imo pasabot, worldwide, o nationwide. Pag sinabing nationwide, ano ba ibig sabihin ng nationwide? Para kaya basta buong kwan siguro. Ano ba to? Sa itong tinatawag na si Goyo, tawag nito, nanood ako sa interview niya, Bisaya yun. So Bisaya. Pag play ko, entrada pa lang, dinidiscuss na niya yung Sabat, bakit daw nagiging linggo ito sa Katoliko, sa kanila Sabado, mayroon daw siyang milagro na nakita dahil punta daw siya doon sa tawag nito, sa misa nila doon sa kusina ba yon yung binanggit niya, nakita niya isang milagro. Milagro yun, dahil anong milagro? Dahil nakita po niya itong Bibliang Latina Vulgata, yung binuklat niya yung Latina Vulgata do sa Exodo 20, chapter 20 verse 8 to 11 ba yun? Nabasa niya sa Latina Vulgata, araw ng pahinga, sa 10 Commandments, Sabado, hindi pala linggo. O yun. Lagi niyang pinagmamalaki yung araw ng Sabat ay Sabado. Ngayon, pagkatapos ng interview ko, pagkatapos ng testimonya niya ko, anong nangyari? Nainis ako habang nanonood. Dahil natapos na lang ika ngayong interview, hindi naman interview, parang nagla-live si Goyo.
tas may video dun si Dan Maasin sa gilid. Oh, parang nanonood di ka nga si Dan Maasin. Oh, Dan Maasin na, magandang gabi po sa iyo. With all respect sa mga Seventh Adventist. Now, natapos na lang yung kanyang live, siguro yun, hindi ko alam. Wala po siyang binanggit na ang Seventh-day Adventist Church ay siyang tunay na simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo, kaya siya lumipat. Straight to the point. Ha? Wala po. Unlike po sa ating mga pastor na sa mga pastor na sa ibang sikta na nagsilipatan na ng simbahang Katoliko, bumalik na sa simbahang Katoliko, marami yon, yung mga association pastor of converted pastor. Sino ba ito? Dali lang ha. Now, marami yon. Kaya sila bumalik sa simbahang Katoliko, isang rason lang. Dahil yung simbahang Katoliko ay tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Ha? Yan yung pinakaunang rason ng pastor. Kahit nga interviewin niya sa marami namang si Padpula Lima. Marami naman siyang mga testimony diyan, naka-save sa YouTube diyan, naka-upload diyan. Sila si Nuidura. 'Di ba? Ang pinaka-main reason talaga kung bakit sila nagbalik loob sa simbahang Katolika para hindi naman sinabi ni Nuidura, ay nagbalik ako kasi nagandahan talaga ako ni Father sa kanyang humili kaya nagbalik loob ako. Ay binigyan ako ni Father ng suborno. Yung puting sobre, ay binigyan ako ng bigas, ay binigyan ako ng puto, siomay, lahat. Wala po. Pwede lang Brad, ang mga offshot. Pasto lang Brad sa mga offshot. Sino ba yung ibig sabihin mo offshot? Kayo, mga offshot kayo eh. Dahil hindi kayo kasali sa tunay na simbahang tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Di ba? Okay. So, wala, taliwas. Ibig sabihin, nakagawa ako ng conclusion na ito talagang si Guyo parang I think parang drama lang po. Oh no. Kasi nga hindi siya fluent sa kanyang deliberation with regards to his testimony. Parang minsan may parang gawa-gawa lang po niya yung kanyang testimonya para panakit siguro ng Katoliko. Kasi tama yung ginagawa nila na ang tawag nito na turuan yung mga tao na mapapalapit sa Diyos. Ika nga, pag-preach sila ng love about God, okay, yung tama yun. Pero sa mga ginagawa ninyo na lokohin ninyo yung mga tao para makuha nila yung intention, magloko kayo, magdrama kayo, kung ano na lang yung paandar ninyo, lumang tugtugin na po yan. Siguro, may mga Katoliko na nanonood doon, uy, baka sabihin, hala. O ito kung Catholic Faith Defender siya, sa kanyang testimony, ganito, saan ba siyang chapter na bilong? Kasi yung pag engage ka ng Catholic Faith Defender, may chapter ka. Yeah, may chapter ka nun. Tsaka, pangalawa, yung chapter mo, sino bang chapter, Catholic Faith Defender president mo? President of the Catholic Faith Defender. Kasi kapag mag-organize ka ng chapter, mayroon kayong president, tsaka vice, tsaka down to mga secretary, mga ganun. So, sino ba yun? Hindi niya binanggit. Pangalawa, yun yung yung malakas pa ba yung natin? Yung tawag nito? Yung mga background? Diba? Mayroon pala tayo. Minsan kasi mawawala ito background natin eh. Hindi niya binanggit kung kailan siya nag-training ng Catholic Faith Defender, tsaka ang tawag nito, sino yung mga lecturer nila, at saka at that time na nag-training siya ng Catholic Faith Defender, saang paroksya siya nag-training, nag-aral, nag-seminar, kasi mostly sa Catholic Faith Defender, isang seminar po yan ng Catholic doctrine, kaya nga apologetic. Nagpatuo na to nga siguro, yung is claiming siguro, na nagpa-disguise, ika nga, na siya ay kunoy Catholic Faith Defender para yung mga Katolikong hilaw maaakit sa kanilang
pananampalatayang bulok. O bulok. Ngayon, kung totoong Catholic faith defender siya, una, ako ay Katoliko po. Ganito tuturuan ko kayo kung paano magbigay ng testimonya. Tuturuan. Nako, hindi pala alam. Kaya dapat yung pang turuan. Ganito yan. Ganito yan. Ako po ay isang Katoliko dati. Nabinyagan po ako sa Katoliko. Yung parish priest po namin. Doon kami sa parokya na Bilong. Ito po si Father Pulano. Ito po yung parish priest namin bago kami umalis sa Katoliko. At magbigay din siya ng spiritual director niya sa Catholic Faith Defender. Alam ba ninyo, itong Catholic Faith Defender po, hindi po lahat ng mga membro ng simbahang Katolika na nakatira sa Pinas ay lahat po sila nagseminar ng Catholic Faith Defender. Hindi po. Pero by the virtue of baptism in the Church of Christ, yung sa simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo, tayo po ay may karapatang magdipinsa. Pero in terms of organization, yung mga Catholic Faith Defender organization, sandali lang. Yung mga Catholic Faith, iilan-ilan lamang po. Minsan nga, may mga parokya na walang CFD. Nakakalungkot, di ba? Kasi hindi suportado sa kanilang parokya. Hindi lahat ng parokya may mga Catholic Faith Defender. So, pag sinabi natin Catholic Faith Defender, kumplito po yan. Mayroon kang Catholic Faith Defender President. Sino yung vice niya? Sino yung spiritual director nyo? Pare, hindi po liman, hindi po laiko. Pare po yan. So, the fact na nagsasabi siya na CFD sa kumplituhin niya. Gawa-gawa lang yan ni Maasin. Gumawa naman siya ng kasinungalingan. Di ko nga alam kung ano bang nangyari sa kanila. No? Di ko nga alam. Alam ba ninyo? Nung nanood ako sa live, nainis na lang ako. Ano ba naman to? Hindi po kagaya ng ating mga converted pastor, itong mga converted sa mga Seventh Adventist, nagkatoliko na. Halimbawa, itong si Brother Jando, ito. Sabadista to. Nagkatoliko. Ni-interview ko sa dati, yung baguhan pa lang kaming nagkakilala noon. Sabi niya sa akin, ako ay nagiging Katoliko na Brad dahil po ako'y nakagising na. Ako'y gising na sa katotohanan na talaga ang Katoliko ay siyang tunay na tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Iba yung kaguyo. Sinabi lang niya, kaya ako nagiging Sabadista dahil po, nagbasa ako ng Biblia. Uy, nalalaman ko, Sabado pala yung linggo. Yung araw na Sabat. Mali po yung testimonya, no? Wala na pong maniniwala noon. Alam nyo ba, kahit ano na paandar ng mga Sabadista, makuha lang tayo sa kanilang Sabado na issue. Yung isa, pumasok sa live ko, anong sinabi niya? Brad, sino ba yung ama ng pananampalataya? The father of faith. Siyempre, alam natin yan. Si Abraham. Ikaw po ba'y anak ni Kristo? Kapag anak, ikaw po ba'y sumasampalataya kay Kristo? Ang sumasampalataya ni Kristo ay nagiging may konektado kay Abraham. Alam mo ba yan? Sabi ko, At alam mo ba si Abraham ay sumusunod sa utos ng Diyos? Sabi ko, tinanong ko na siya, anong klaseng utos yan? Kasi maraming utos ng Diyos. Ano ba? 10 Commandments po. Sabi ko, 10 Commandments. Anong meron sa 10 Commandments? Sabat po. Ano man yung Sabat? Di ba? Ibang klaseng pandar. Ito, meron namang isang Sabadista. Meron akong isang pampleto ng Iglesia ni Cristo. Kaya ko pala hindi itinapon ito dahil masyado pala itong malaking gamit pala ito, no? Ayan. Masyadong maaliwalas yung loob ko. Magagamit pala ito. So, now, ito naman si Jerman niya, pumasok sa live ko, sabi niya, alam mo ba na ang anak ng Diyos ay
obey the law of God, obey the commandments of God. Sabi ko, walang problema yan. Sabi niya, nag-obey ka ba ng commandments? Ano? Sabi ko, anong klaseng commandments yan? Ah, ang tawag nito, Sabado po, araw ng pahinga. Doon kami nagdidebate sa Sabado na naman. Wala na ba kayong Wala na ba kayong ibang klaseng paandar? Para lang tayo makuha sa loob nila na Sabado. Para lang tayo makuha sa loob nila Sabado. Kaya mag-ingat kayo, ha. Lumayas na ngayong attorney sa simbahan nyo at nagbalik loob na sa Katoliko. Bakit pinangaral nyo pa yung bulok na simbahan ninyo? Ano ba kayo? Straight to the point. So lahat ng mga nanonood ngayon, magandang gabi po kay Sister Al Kapul. Shout out from Cagayan de Oro City. God bless po, the Catholic Faith Defender. Sa lahat ng mga taga Cagayan de Oro, magandang gabi po sa inyo lahat. Sino ba ito si Al Kapul? Lalaki ba ito o babae? Bakit sa Biblia na isinali ni Monsignor Abirol, ang banal na Biblia ay bilin ng nakasulat sa Mikias 5:2, Mateo 2:1:7, si Lucas at Lucas 2:15 imbes na Bethlehem. Ipa-explain niya ni Tatang Bacalaris. Hindi po sila naniniwala sa bilin kasi baka sabihin naman nila ay bogus translation yan kasi Bibliang Katoliko normal. Bogus translation yung Bibliang Katoliko pag sinabi nila, pero gumagamit naman sila. Ibig bagay sabihin gumagamit kayo ng mga bogus. Magandang gabi po, Brother Eugene, si Virjoy de la Torre. Magandang gabi po sa inyo, Ter. Sister, magandang gabi nga pala. Nakikita ko pala to sa public market. Sinabi niya, Brad, ito siya yung asawa mo ba to? Namiss talaga ko sa nyo. Nag-follow pala ito. Magandang gabi po, Bro Eugene, si Aiki TVs. Shoutout po mula dito sa Dayugan City, Mindanao, Dennis Kasuko. Magandang gabi po sa inyo, Dennis Kasuko. Kaya nga, mag-ingat tayo sa mga taong manlilinlang. Si San Pedro nga, yung pinakauna sa Papa natin, ano ba yung sinabi niya with regards about sa mga bulaang mga ngaral? Meron siyang sinabi. Ito, dapat alam ng mga sabadingding na ito. Sabadingding. Alam nyo. Sinabi niya, mga huwad na guro. Sino? Kasali na ito siguro si Dan Maasin. Itong si si Goyo. Yan, sinabi ni San Pedro. Noong una, may mga huwad na propetang lumitaw sa Israel. Kuwawa naman pala. Hindi lumitaw sa Amerika, Israel. Gayon din naman may darating sa gitna ninyo na huwad na guro. Huwad na guro. Itong sila ni yung si Dan Maasin, huwad na guro na ito. Lihim silang magtuturo ng mga maling aral nang dulot ay kapahamakan. Pati ang Panginoong tinutubos sa kanila, pati ang Panginoong tumubos sa kanila ay kanilang itatakwil. Kaya't di magtagal ay sila ay mapapahamak. Ayan. Di ba? Huwad na mga ngaral. Sino ito? Hindi pinangalanan ni San Pedro. Pero may huwad na mga ngaral. Kaya nga ito si Goyo, natatapos lang naman yung yung conversation daw di umano. Hindi nga siya nagbanggit na Seventh Adventist ay tunay na simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Tandaan ninyo, ang tatag ng ating Panginoong Jesucristo, hindi po yan nag-engage ng Security Exchange Commission. Ika nga, yung nature of the church mismo, hindi po yan narehistro sa Security Exchange Commission. Dahil ang simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo, hindi yan korporasyon. Straight to the point. Si Sister Lydia Galbo, good evening, Brad. Shout out from Kidapawan City. Gua evening, bro. Bogos man na nga si FD. Walay chapter siya. Membro kwarta pamor. Kaya nga, tanong ko lang, bro, bakit ba galit sila si Bahang Katoliko? Sinabi ni Kristo, kayo'y pinagpupuutan ng mga tao sa mundo dahil po sa akin. Sabi niya,
dahil po kay Kristo at dahil na rin po kay Mother Mary. Kaya laging galit na galit sila. Itong mga Sabadista, hindi naman sila nagagalit sa mga Baptist. Wala namang Sabadistang inuusig yung Baptist, tinira yung Baptist. Wala namang Sabadistang tinira yung Iglesia ni Cristo. Wala namang yung Seventh Adventist at tinira yung Bunagoy. Lahat, wala. Katoliko tinira nila. Dahil pari-pariho naman sila eh. Walang Mother Mary yan. Wala kayong Kristo, in short. Oh, di ba? Yung sinabi nga ni ano. So, sa conclusion, in final conclusion po, bugos po na Catholic faith defender siguro di umano. Dahil kapag siya po ay tunay na Catholic, ganito itong si JC Butlig, ipapajoin ko itong si Butlig mamaya. Ay, join ko muna itong si Butlig, baka pumasok to. Tatanungin natin to si Butlig. Butlig, i-accept mo lang para pag-uusapan natin yung grabe naman yung nyo. Kapag ang isang tao, kaya siya nagseminar ng Catholic Faith Defender dahil po gusto niyang ipagtanggol yung simbahan. Magandang gabi po sa inyo, bro. Magandang gabi, Sad. Sa'yo. Okay lang. Ang buwad na mga ngaral, bro, sa panuntunan ng Biblia. Tulad sa 10 utos na nakasulat na huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos, nagkaroon kayo. Wala, bro. Hindi naman kaming Katoliko, bro. Hindi kami nagkaroon ng ibang Diyos. Kayo yon, Sabadista. Ano yan? Ano yung tingnan mo. Ayan o. Alam niyo ba kung bakit nasabi ko sa'yo na kayo, sandali lang. Alam mo ba kung bakit nasabi ko sa'yo na kayo yung nagkaroon ng ibang Diyos? Dahil po sa first commandment mismo sinabi na ng Panginoon, ito, sinabi ng Diyos, first commandments tayo. Ito. Pati si Jonilito Bulawan, inamin talaga niya. Ayan sa verse 3, Exodo Kapitulo 20, versikulo 3. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Sa ibang version, huwag kayong magkaroon, sandali lang, huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Dito sa Magandang Balita po, kasi wala po akong Tagalog version na yung may Seventh Adventist meron ako Bisaya at saka English. Ayan dalawang English at isang Bisaya. Sinabi dito, tinan mo huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Question, itong Biblia na may logong Seventh Adventist na Bisayan translation, ayan ang nakasulat po dito ay Jehovah. Sa Old Testament Jehovah po yung nakasulat. Tinanong ko si Bulawan, yung kasama mo, ito po ba tunay na pangalan ng ating Panginoong Diyos sa term Yahweh? Sabi niya, hindi po. So ibang Diyos to. Kasi hindi pala ito si Jehovah. O kayo pala may ibang Diyos eh. Wala kayong problema dyan. Wala kayong problema. Wala kayong problema na may iba kayong Diyos. Ano ba? Yes. Butlig! Nakakatawa ka, Butlig. Sinabi mo, wala kang problema, di ba? Na mayroon kayong ibang Diyos. Ikaw nga dyan dala-dala mo yan Ang dala-dala? Ito ba kayo sinabi mo? Hindi namin Diyos ito. Wala namang Katoliko. Ito nga. Ako naman talaga si Butlig. Wala namang wala namang Katoliko na kinikilalang Diyos ito. Ikaw lang. Kung kinikilala mo itong Diyos. Yung sinabi sa Biblia, sandali lang. Kaya nga nagkaroon kami. Ito po'y simbolismo lamang. Visually, kumbaga ika nga. Pero hindi namin ginawang Diyos ito. Kahit anong mga kawangis, dinusod ka man dyan. Kuwad na mga ngaral. Kahit anong wala naman tayong problema. Sumusunod ba yung Katoliko doon sa binanggit na Biblia na bawal kayong gumawa ng mga kahit anong iman? Sumusunod naman yung Katoliko. Wala naman problema yun. Hindi po Diyos namin to. Butlig, hindi po Diyos namin to. Kapag ginawa mo itong Diyos, ikaw yung may problema, hindi ako. Awit 15, 1, 6. This Diyos ang tawag yan.
Sige, magtanong ako sa'yo. Pagtanong ako sa'yo, magtanong ako sa'yo. Para sa'yo, Diyos-Diyosan ba ito? O, Diyos-Diyosan din yan, Diyos. Diyos-Diyosan Ikaw yan. pala may Diyos-Diyosan, hindi ako. Kahit anong mga inahon o kawangis, tungod kayo magkaroon Oy, yan. tingnan mo. Ikaw pala may Diyos-Diyosan, hindi ako. Dahil kaming Katoliko, never namin kinikilala itong Diyos-Diyosan. Ikaw lang pala kumikilala, ano ka ba? Bro, huwag mo labanan sa katotohanan. Klaro yan eh. Mga Ano? bagay nga na nasusulat na huwag kayong magkaroon ni anumang mga wangis. Maging wangis man sa langit, maging wangis sa ibaba ng lupa. Walang problema yun. Hindi ginawa ng Katoliko yan. Ibig bagay sabihin, bro, ganito yan bro. Ibig bagay sabihin, gumawa ba kami ng kung anong kawangis doon sa langit? Sino ba yung kinikilalang Diyos-Diyosan na sa God of Heaven? Sino ba yung, boy? Sino ba yung God of Heaven na kinikilala ng mga Roman? Si Santa Maria ba? Mali ka po. Dapat mag-aral ka. Naku naman. Nakakatawa ka tuloy. Ikaw pala may Diyos-Diyos. Magkaroon. Normal lang magkaroon kami. Oy. Oh, kaya bro, ganito yan, bro. Ganito yan. Normal lang normal lang na magkaroon kami ng ganito dahil visually ito po yung ano ni Jesucristo. Simbolismo, hindi po ito tunay na ito na yung Diyos namin. Ginawa mo itong Diyos eh. Ikaw pala may Diyos. Lahat sa ibaba ng lupa, wangis yan. Wangis. Matawag kayo Ano ba? huwag na mga Bro, hanggang ngayon bro, sirado pa rin yung utak mo bro. Bro, yung issue natin dito bro, yung si Roger Goyo, wag na lang tayo sa mga revoltology bro. Tapos na po yung yung siguro magtatapos na ang eleksyon, ito pa rin yung issue nyo, revolto. Magpapasko na, revolto pa rin. Yung pinag-uusapan natin dito, sandali nga, yung pinag-uusapan natin dito, si Roger Goyo, yung nagiging pastor na siya ng Sabadista, dati Catholic Defender. Hindi ako naniniwala. Patuloy niya, hindi rin ako naninira. Ininira. Patuloy mo yan. Hindi rin ako naninira. Sa tingin mo bro, as a member of the Seventh Adventist Church, tama kaya sinabi niya na siya si CFD? Ngayon ko lang narinig sa'yo yan eh. Nai-post ko yan sa Facebook, di mo ba alam? Ngayon na ako bumuklat eh. Bro, ano ka ba naman bro? Kahit nga yung taga-bukid bro na hindi marunong mag-log out sa Facebook, alam nga yung issue, ikaw pa. Naku naman noong. Trabaho ako eh. Bro, ito. Anong masasabi mo kay Attorney Bimbim Sabanal, sikat na celebrity, na lumabas po sa inyong simbahan at nagbalik loob sa Katoliko? Ay, wala naman kami dyan eh. Basta kung ano ang katotohanan, yun lang ang pinaglalaban. Ayan nga, pinaglalaban ni Bimbim ng katotohanan at saka hindi mo alam, attorney yun. Karamihan sa mga attorney, hindi naman lahat ng totoo ay tama. Tama. Alam niyo si Butlig talaga, Lagi kang patawa, Butlig. Totoo naman, mga attorney, hindi naman lahat ng totoo ay tama. May tama naman na pwede balikan rin na sabihin mali. Yan ang mga yan ang mga kunamator niyo. Mabuti kong nakapokus sila ng pag-aaral dyan sa tungkol sa mga mga salita ng Diyos. Mga Bro, Tulang lang sa mga research dyan. Ganito bro. Ano bang explanation mo nito bro? Bakit ang mga Diablo takot nito? Takot. Di ba alam? Nasa Biblia ba? Natakot ang Diablo Ay, dyan? di ba? Hindi mo ba alam na ang mga Diablo takot nito? Baka nagpatakot-takot lang dyan. Akong nyari. Baka nagpatakot-takot Baka nagpatakot-takot lang. Ano ba yan? Hey! Para sabihin na talagang sila eh. Matakunwari na Alam mo, takot sila eh. bro, ganito yan bro Sa simbahang Katolika bro,
kumbaga ipapasok pa ho ng sako ng simento yung mga kaso ng eksorsismo, hindi na po mapapasok. Hindi na po malalagay dahil sa sobrang dami. Sandali lang ha. Sa sobrang dami ng mga kasong eksorsismong nagawa ng Simbahang Katolika, hindi po nila kaya itong hawakan. Dahil po sa kanila, ako mismo ha, experience ko yan. Nagkaroon ng poses yung mga kaklase namin dati, doon ko ang taon na yun. Hindi kayang hawakan nito dahil mainit. At saka takot po sila nito dahil ayaw nilang tignan. Kaya nga, nag-explain ako sa iyo. Sandali lang. Nag-explain ako. Kaya nga, sinabi ko sa iyo, bakit takot yung mga demonyo sa mga ganitong bagay? Wala ka naman, bro. Acting lang yan sa mga demonyo, bro. Kung totoo Ha? gamitan natin ng yung common sense, yung ang mga demonyo at yung demonyo at yung Diyos. Eto. Usap naman sila. Bro. Ganito bro, sa pagkakala mo, natutuwa ba ang demonyo do sa ginawa ni Kristong nagpapako siya sa cross? Natutuwa ba ang demonyo? Nagagalak ba ang demonyo? Nagpipiesta ba ang demonyo nung si Kristo'y pinako sa cross? Yes or no? Nagagalak yun. Nagagalak siya? yun. Naku Oo. naman! Nagagalak yun. Baka naman. Nagagalak. Ano bang nangyari? Bro, hindi Natuwa po yun, nagagalak, demonyo hindi nagpipista ang demonyo. Tandaan mo, Ano? yung naipako si Kristo sa cross, ang nagpipiesta po, yung kasamahan nyo, yung unang kasamahan nyo, yung mga sabat keeper. Kaya nga panay, mura doon sa harap ni Kristo. Di ba? Alam mo ba yun? Nagmumura, kung ikaw ang anak ng Diyos, ligtas mo yung sarili mo. Baba ka doon. Di ba? Si Satanas, sandali lang. Si Satanas, hindi po siya natutuwa sa ginawa ni Kristo. Dahil in the first place, kasi tinanggal ni Kristo yung kasalanan ng mga tao. Tinubos ni Kristo yung mundo na ayaw naman ni Satanas. Bakit sabihin mo hindi nagagalak? Hindi ano? Nagpipiesta si Satanas na tinubos ni Kristo ang kasalanan ng sanlibutan? Kasi sigurado ka ba doon nung nakapako sa cross niya kasama ni Jesus? Ni Jesus sa basket? No, hindi. Bro, hindi yun issue dito, bro. Kung sino ba yung pinako sa cross, kasama ba ni Jesus, o ano. Yung issue natin dito ba, nagagalak ba, nagpipiesta ba yung demonyo? Buhat nung nalaman ng demonyo na si Kristo, tinubos ng ating kasalanan, nagpipiesta ba? Yes or no? Ay, nagpipista yun dahil ang akala nila tagumpay na sila. Pero hindi sila tagumpay. Natatawa tuloy ako sa iyo. Bootleg, hoy! Ano ko ba naman? Akala ng demonyo, nagtagumpay na sila pero hindi sila tagumpay na. Hindi sila tagumpay. Talagang doon si Bootleg, oh. Bakit? Hoy, halimbawa, Bakit Bootleg. ka sumasama? Ay, ganito ha. Bootleg, halimbawa lang to, hindi ko naman sinabi na Diablo ka. Halimbawa lang, ikaw yung Diablo. So, ikaw, halimbawa lang ito, huwag mo sabihin na tinatawag kitang Diablo. Halimbawa lang, ikaw yung Diablo. Pagkatapos nakita mo ang plano ng Panginoong Hesukristo na tutubusin niya yung mundo sa atin, tutubusin niya yung kasalanan ni Kristo. Ikaw na isang Diablo, matutuwa ka ba sa gawain ni Kristo? Pag-jablo yun, hindi yun, matutuwa yun. Sinabi mo magpipiesta yung demonyo na napako si Kristo sa cross. Ano ba yan? Hindi nyo matutuwa. Ayun, yung sa kamatayan na Kristo, nagagalak na yun, si Jablo yun. Bro, alang sa iyong kaalaman, bro, si Satanas, hindi po siya natutuwa sa ginawa ni Kristong pagpapako sa cross. Kaya nga, hanggang ngayon, takot siya sa mga ganito dahil dito po sa cross na ito, natalo siya. Imbis na sa kanya na sana yung sanlibutan, ang ginawa ni Kristo, bumaba siya rito at tinubos niya tayo. Si Satanas, dyan siya natalo.
Kaya nga Ito, pumasok siya ni Bro. San Pedro. Bro. Kaya nga pumasok siya ni San Pedro at sinabi ni San Pedro, 'di ba? Si Satanas, bro, di mo ba alam? Saint Matthew chapter 16 verse 23, pumasok po sa senaryong yaon, pumasok po ang Satanas sa isipan ni Pedro. Kaya nasabi ni Pedro yon that napigilan si Kristo sa kanyang plano, Hindi. sa kanyang gawain, sa kanyang sandali lang, pinipigilan niya. Kaya nga alam ni Kristo na demonyo yung nasa isip ni San Pedro. Kaya nga sa 23, sinabi mismo ni Kristo, layas ka Satanas, yung isip mo hindi isip ng Diyos, isip lang yung tao yan. Kasi Hindi nga ang gusto natakot kasi si ni Diablo Satanas, man, bro, ganito ang gusto kasi ni Satanas, pigilan si Kristo. Hindi mapipigilan si Kristo dahil nakaplano na yan. Naka-program na yan. Na yan talagang... Sandali lang. Sandali lang. Bukid din natakot yan. No. Ibang bukid na yon. Bro, ano nga pala ulit pangalan sa bukid na yon, bro? Bro, ano nga ulit pangalan sa bukid na yon? Tinatawag yung Mount of... Ayon sa kuwan, sa Lucas 4, Mateo 4, Oh. di Jesus, sinukso ni Diablo. Dinala O sa bukid. Anong pangalan sa bukid na yun, bro? Bro, anong pangalan sa bukid na yun? Yababang, sandali lang. Ano ba tawag sa... Yan pa kaya, hawak-hawak mo matatakot yan? Tinukso nga, ganito bro. O, tinukso, wala tayong problema nun. Wala tayong problema. Tinukso naman talaga si Kristo. Pero ang tanong, anong tawag sa bukid kung saan si Kristo ay tinukso? Yan ba yung Mount Apo? Ayon sa kuwan, Mateo 4, dinala siya sa bukid. Wala, kaya nga anong tawag sa bukid na yon? Mount Apo? Mount Everest? Ano yun? Dinala siya sa bukid, din ang nasa sulat. Kaya nga, ano bang klaseng bukid na yon? Bukid nun ba yon? Mount Apo? Ano ba yan? Sabi mo, natatakot. Sige bro, tuturuan kita. Hindi naman alam ito si Butlig. Tuturuan kita. Yan po yung tinatawag na Mount Temptation. Wala mo na yan. Paano mo talagang ano mo bro? Kapiliran mo bro. Oo. Kaya nga, ultimo bukid, di nga alam. Mount of Temptation yon. Tinatawag yan na Mount of Temptation. Dahil dyan po tinukso si Kristo. Kaya nga, ang Diablo takot nito dahil alam mo ba kung bakit? Yung sinabi ko sa'yo, dito po siya natalo. Kaya hanggang ngayon, yung mga demonyo, kapag nakakita ng ganito, magwawasak yan. Manghaharas yan. Hindi natatakot sa mismong nakita niya sa personal, harapan, sila natakot. Kaya nga, nagtataka ako sa'yo eh. Hanggang ngayon, takot ka pa rin sa crucifix. Yan pa hawak ka, natakot si Diablo yan. Hindi natakot si Diablo sa personal ng kita-kita. Hindi natakot sa Diablo sa personal. Alam nga naman kasi, bro, para makaakit ka ng mga membro, bro, anong gagawin mo pag ikaw yung Diablo? Di ba? Sandali lang. Kung ikaw, bro, anong gagawin mo, bro, pag ikaw yung Diablo, bro, na gusto mong makapag-akit o umakit ng mga maraming membro? Ikaw po ba'y mag-anyong Diablo talaga o anong gagawin mo? Ay, malay ko dyan. Basta Pero, bro, nagtataka nga ako sa iyo, bro. Bro, sandali lang. Nagtataka nga tuloy ako sa iyo, bro. Alam mo kung bakit? Nagtataka. Hindi ka ba nagtataka, bro? Sandali. Bro, sandali lang. Hindi ka ba nagtataka na sa bawat senaryo, hindi ka ba nagtataka na sa bawat senaryo ko sa live na ito, ginawa kita example na Diablo? Wala pa, sandali lang. Huwag ka sumapaw. Bro, sandali lang. Huwag ka sumapaw dahil yung mga taong mananapaw tao, hindi po pwede sa langit yan. Tanong mo yan. Bro, hindi ka ba nagtataka, bro? Sa bawat senaryo ng live ko, ginawa kita example Diablo, pumayag ka naman. para natin ang yung mga bro, hindi ako pumayag, bro. Nagawin akong Diablo, bro. Para malang Luda na talaga tuloy ako sa'yo, bro. Yung mga luhit ka na wala sa ayos. Pero mo, matakot ang Diablo dyan. Sa personal ni Kristo, hindi natakot. Dinala ka sa bukid. Para sambahin si Satanas ni Jesus. Hindi siya natakot. Na mismong Diyos personal. Yan pa ba'y ginawa ng kamay ng tao? Bro, kanina, bro, mayroon ako nakitang video. I don't know kung na-viral na ba ito. Wala.
Sabi I don't know kung, sandali ano lang, yan, sandali lang, action lang yan. sandali lang. Naku naman, sabaw ka ng sapaw, eh. Pakinggan mo muna ako. sige. Yeah, para magkaintindihan sige. tayo. Wag ka sapaw ng sapaw, ano? Oh, sige. Kanina po, mayroon ako nakita sa Facebook, alam mo ba siguro ang kamatuan, sa katarungan man siguro na, or yung kay, JR Lumaray. Eksperto ng kamaturan? Ha? Di ba? Alam mo si Kwan? Eksperto ng kamaturan? Hindi yan. Si JR Lumaray, yung may Facebook page na sandali lang ha. Hahanapin ko to si JR Lumaray. Siya po yung nakalaban ko na debate dati. Sandali lang ha. Sukaranan sa kamaturan, si JR Lumaray. Nagpost siya doon na yung mga kasama nila doon sa, I don't know kung 2, 3 ba yun. Yung sa loob mismo ng simbahan lang, na-possess ng demon. Actual na process talaga yon sa araw mismo ng Sabado. Nag-caption siya talaga, sumanib yung demonyo mismo sa araw ng Sabat. At saka doon sa naman, sa tawag nito, doon sa Biblia, ang senaryo, yung demon din pumasok sa sinagoga at sumapil siya ng tao. Parang nagkahawig kayo, bro. Kawawa naman talaga bro, dahil alam mo bro, I don't know kung ilang, sandali lang. Alam mo bro, kung hindi ko natandaan kung ilang duration yung video na yon sa kanyang na-post, na-upload, na sa Facebook, wala po talagang effect yung mga prayer ng bro, kahit ginigitara ng mga membro nila bro, walang effect. Kawawa naman, unlike sa amin bro, pag may naposes, isang panalangin lang pare, isang bindita, wala na kagad. Di ba? Kawawa bro. Kaya nga, naisipan ko na lang bro. Kawawa talaga bro. Ito bro, sandali bro. Kawawa talaga bro. Nanood ako bro. Totoo yan. Kapag nandun lang ako sa loob ng simbahan ng Sabadista, pwede akong tumulong for emergency exorcism. Walang problema yan. Kaso nga lang, malayo sa amin yun. Sigurado ka ba? Mga Adventist yun. Si JR Lumaray nga nag-post. Sa kanya video yun. Adventist yun, General Conference yun, hindi offshoot yun. Hindi ka ba aware? Naku. Tingnan mo bro. Nakat yung video bro. Sayang naman. Nakat yung video. Sayang naman. Sana pinagtapos sana nila yun. Nakat yung video. I don't know kung ilang duration sa video na yun. Hindi man na umabot ng ilang minuto lang yan. Bro, kahit anong ginagawa lang pag-prayer bro, lahat sila nakayuko, nag-pray. Minsan nga yung sa bandang huli na yon, may nagigitara na, nag-aawit na yung isa, wala pa rin, nagwawala pa rin yung babae, 2 yun. Kawawa talaga bro. Yung pastor nyo, hindi man yung nakalayas ng demonyo. Ano yan? Di ba dapat alam mo. Sa simbahang Katolika bro, ganito sa simbahang Katolika, pag may mapusis sa amin bro, sandali lang bro. Sa simbahang Katolika bro, pag may napusis sa amin bro, mag-react yan, normal, yung magwawala, yung babae or lalaki, yung victim, magwawala yan. Pagkatapos, mag-iiba busis nun. Kung hawakan mo yon at saka gumanon yung kamay, hindi na yan sa kanyang tawag nito, kanyang sariling lakas sa demons na yan. Kahit pa itatakwil ka, pwede. Gawin niya yon. Kahit pa gaano ka kalakas. Kasi sa demon na yan. Sa simbahang Katolika, bro, ganito gagawin. Deliverance prayer namin yan, bro. Meron Ito, bigyan kita. Yan. Deliverance prayer namin yan. Pagkatapos namin i-deliverance siya, pag mag-react siya kaagad, meron kaming gagawin mga prayer. Hail Mary, magro-rosaryo kami. Bro, alam nyo ba yung confession ng demonyo, bro? Sinabi ng demonyo, bro, na yung Mother Mary na pinaniwalaan ninyo, yan ako natalo. Yung Holy Rosary ninyo, dyan ako talo. Ayaw ko yan. Yan, tumawa ka na pala, demonyo ka. Di ba? Patawa ka Totoo talaga yan bro, reality yan bro. Totoo yan. Kasi bro, pag sinabi nating spiritual warfare bro, hindi po yan biro. Hindi yan biro. Akala mo ba laro lang yan ng mga simbahang Katolika? Yung mga possession bro, yung mga possess, hindi po yan laro.
Apat alam mo yan, na double time na yung mga demonyo ngayon. Kaya nga, kahit ordinaryong membro ng Katoliko pinasukan, pati nga yung mga kaanib dyan, yung mga sabarisa, pinasok na rin. Di mo ba alam, bro? Ang mga sagradong mga Katoliko, mga orasyonis na mga orasyonis, di ba? Mga devoted Katoliko yan. Yung mga, lahat ng mga klaseng orasyonis, di ba? Devoted mga Katoliko yan. Bakit Ay. ang lahat sinasabi nila, ang pinakamaraming demonyo ay nasa simbahan ng Catholic Church. Ay, bro, yung sandali lang ha. Yung may mga orasyonis, bro, wag mo akong ano, yan. Diyan na po ako galing. Sandali lang, bro. Yung sa orasyonis, bro, oy, sandali lang. Sa mga orasyon, bro, diyan na po ako galing. Dati ko yung ginagawa, meron ako Latin, orasyon, hinahaba ko yun. Sandali lang. Oy, pakinggan mo muna ako. Yung sinabi mo, may bala, nalagyan ng Latin, ginawa ko yun. Sandali lang ha, nag-explain pa ako. Oh, ginawa ko yun. Nung alam ko na bawal pala sa simbahan yun, tinanggal ko yun. Oh, tinapon ko na yan. Alam nyo ba, tama naman yung sinabi mo na may mga talagang Latin yung ibang... Sandali lang ha! Mga demonyo nasa church. Normal! Ito. Normal kasi, alam mo, kung ikaw yung Diablo, sandali lang ha. Example ko lang to. Kung ikaw yung Diablo, pumapasok ka ba sa sarili mong kawan? Natural, hindi. Dito ka sa Katoliko dahil hindi po ito kawan mo. Anong gagawin nila sa Katoliko? Sasaniban nila, aakitin nila. Eh, wala nang demonyo umaakit sa'yo dahil nandiyan ka na sa demonyo. Ano ka? Mindset ba? Mindset? Pero pangalan ka sa sinabi ng mga orasyones, ang mga demonyo, marami sa simbahan. Sa mga maraming imahen, sa loob ng iyong church. Pangalan ka sa Okay. sinabi ng mga Merong orasyones. isang ano yan, bro. Nabasa mo siguro yung post sa Facebook. Merong isang pare, ay doon nalimutan ko sa lugar yon sa Facebook. Sandali lang ha. Huwag kang sapo ng sapo, nag-explain pa ako. Yan ang hirap sa iyo eh. Paano tayo magkakaintindihan? Oh. Bro, merong isang pare, bro, na sandali lang. Ay, nakikinig ka ba? Go. Merong isang pare na nagmimisa siya. Imbis na magmimisa siya, yung mga tao, mga parokyano, sa loob ng simbahan, hindi naka-atensyon sa kanya dahil nandun sa rebulto ni Mama Mary naka-intensyon. Dahil po yung rebulto ni Mama Mary gumagalaw. So, nagtataka yung pare, bakit gumagalaw? Sandali lang. Huwag ka sapaw ng sapaw. Hoy, ano ka ba? Sapaw ka ng sapaw eh. Ang gusto mo kasing mangyari, kayong pakikinggan ko. Kaya nga, ang ginawa nitong pare, para malalaman kung authentic ba yung ano, kasi kapag gumagalaw yung mga imahe na walang dahilan, yan po yung demonic contamination. Kapag demonic contamination, yan po yung example. Yung viral na Santo Niñong sumayaw, alam mo ba yun? Yan po yung demonic. So, ang ginawa ng isang pare, kinuha niya yung monstrance, yung may nakalagay sa gitna na Blessed Sacrament. Sinabi niya, kung ikaw yung tunay na ina ng Panginoong Jesucristo, sambahin mo itong anak mo. Nag-vanish yung ano, nawawala yung parang itim na ano, sa rebulto. Yan ngayon nagtataka, bakit ba pumasok? Normal pumasok sila kapag yung isang imahe na hindi na-bless ng pare. Pwede yan pasukan ng mga espiritu ng demonyo dahil akala ng mga demonyo, niluluhuran namin yung mga imahe sa harap. Kaya nga, ang gusto ng demonyo, na sasabahin siya, kaya dito ako pumasok, maggagawa ako ng milagro dito. Kaya nga bro, kapag ikaw po'y Katoliko at gusto mong bumili ng mga imahe ni Mother Mary, yung mga imahe na pang-display mo na sa ano, ipublish mo yan ng pare para magkaroon ng bisa sa Panginoon yan, para hindi kakapit yung demonyo nun. Di ba? Dapat, wala na sanang tapasok mga demonyo sa simbahan. Katakot pa rin sa mga kuwang. Hindi naman bro, alam ng demonyo, bro. Sandali lang. Alam ng demonyo kung may bisa o wala, kaya siya pumapasok nun. Sa inyo, wala nga pumapasok sa inyo dahil unang-una, kasapin na po kayo ng Diablo. Paano gagalawin na kayo? Ang galing mo mamaliktad, bro. Grabe.
Saan ako talo sa galing mamaliktad? Papapasukin natin itong si Common Sense TV. Yo, kasama mo ito si Seventh Adventist. Magandang gabi, sir. Magandang gabi. Magandang gabi, amigo. Oh, wala na muna tayong Bisaya ngayon, sir. Tagalog muna tayo ngayon, sir. Tingnan natin. Huwag mong tignan, sir. Gawin mo. Gawin natin. Magtanong ako, Sige. amigong gapo. Oh, magsagot din ako, amigong daig. Yung sinabi mo na kapag mayroong sinaniban ng devil sa loob ng simbahan, yan ay patunay na kasama ang Diablo. Ano ba ito katotoo? Kapag may sinaniban sa loob ng simbahan, yan ang, ano ba yon? Pakiulit tanong mo. Kasama na sa Diablo. Ano ba yung katotoo? Hindi naman ko sinabi na, no, hindi ko naman sinabi na kapag sinapian kay kasama ka na ng Diablo. Sinabi ko ba yun? Okay, yung sinabi ni Tibot, sangayon ka ba sa sinabi niya na kapag sinaniban ng Diablo sa loob ng simbahan ay kasama na din sa Diablo? Ano ba? Ay, hindi rin ako magsasabing sa ngayon ako at hindi rin ako magsasabing hindi ako sa ngayon. Unless and until makita ko yung statement niya. Oh. Okay. Magpalabas ka muna magpalabas ka muna ng video niya na sinabi niya yun. Kasi kapag sabihin mo kasi bro na sabi niya yung sabi niya ganyan. Yan po yung Palace of Populi. Di ba? Palace of Populi. Kanyan, yung nga Palace of Populi. Palace of Populi ba yan? Yung tawag nun. Yung gumagamit ka sa yung gumagamit ka ng ibang tao. Sige. Yung salitang Katolik, universal, represent sa Romano Katoliko. Totoo yun? Sinabi sa sandali lang. Ito gagamitin natin tong libro na pinos mo, yung The Apostles' Creed. Ito para maintindihan mo, wag mong sabihin na Catholic, Roma na kagad. O yan, basahin natin to. Para maunawaan mo itong pinos ng libro. So, hindi mo naunawaan post ka nagbabasa. Can we find the term, sandali. Ito yung sagot ko sa tanong mo. Can we find the term Catholic in the Bible? In the Bible, we cannot find exact word Catholic as referring to the church. Hindi ibig sabihin pag Katoliko na, refer na yan sa simbahan agad. Amen. Sa ngayon, inamin mo na hindi refer yan sa simbahan? Kaya nga mag-ingat tayo dahil mayroon nga iba. Kami din ban, Katoliko di Brad. Kami rin, Katoliko rin. Ay, kami rin, Katoliko rin. Pero hindi kami Roman. Kaano-ano kayo sa Diablo? Yung Diablo di Roman, pero Katoliko rin. Dito, kapatid na gapo. Butlig na kapatid na gapo. Ni Butlig. Sige. Ano bang masabi mo na dito sa Daniel 7:25? Ano bang masabi mo dito? Sa ano yan? Libro na yan? Daniel 7:25. Mayroong taong gustong palitan ang kautusan ng Panginoon. Sino ba to? Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba yung binanggit mo? Nagtanong ako dahil gusto kong malaman Sa Daniel, kung meron ka bang alam kung sino to. Kapag wala, ay wag mong reperado yan sa mga emperor, bro, sa mga imperyo. Dahil pinapalitan nga tama naman yun, pero hindi reperado sa Katoliko yun. Dahil kapag sa Katoliko ka po naka-repair, binago ng Katoliko dyan, sinasabi na babaguhin pa lang. Sa Katoliko, binago na. Kung sa Bisaya pa,
kung baka hindi ka nakakaintindi masyadong Tagalog, sa Katoliko, usab na. Sa Bisaya pa na diyan nakaingon, usabonon pa. Maninguha pala nga usbon. O iba Hindi yung mo giusap pa- na saka iba yung nagpaplano. Alam mo bang salitang papise? Kapag Kaya kapag- propisiripirado sa imperyo yun. Alam mo Sinong ba imperyo? kung anong ginagawa ng mga imperyo sa Roma? Pinapalitan nila lahat. O, yung ginamit mong yung tawag nito, yung kalendaryo, saan nakabata yung mga pangalan na July, June. Di ba naka-refer sa mga pangalan ng mga imperyo? Sa mga emperor? O si Julius, o July, Julius. Di ba lang Ang yun? tanong- Yung mga Ang- name mismo ng ng mga tawag nito, yung mga name ng week, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, naka-refer po yan sa sa mga Diyos-Diyosan ng mga Romano. I'm not ignorant with regard about history of the calendar because in the first place, I have the history book with regarding about the history of the calendar. Hindi ko lang binasa, masyadong mahaba na. Okay. Ang gusto kong malaman, kung alam mo ba kung sino ang fulfillment. Kasi kasi ang Alam mo- intention mo diyan sa Daniel, ipinagpahit mo sa simbahang Katoliko, binibintang mo sa simbahang Katoliko dahil ang issue nito, babagsak rin naman tayo sinong nag-iiba sa Sabado sa Sunday, sinong nag-change. O, dyan lang naman tayo patungo. Ako naman, ibang gimmick mo. Alam mo ba kung sino ang katuparan nito? Sinagot ko na yan, bro. Reperado yan sa Roman Empire. Sino nga na Roman Empire? Na tao? Imperyo na nga ng Roma. O kaya nga, kung tingnan mo yung imperyo ng Roma, marami po silang iniiba. Oh. Kailan ba to Bakit? nangyari? Sa alam mo, kailan ba to nangyari? In the first place, kailan nagsimula yung mga imperyo sa Roma? Doon nangyari yun. Hindi mo ba alam? Pero bro, na yun. oh, pero bro, ganito bro alam ko namang nasa isip mo bro. Iniikot-ikot mo ako sa ganyang klaseng usapin dahil ang ending po natin Sabado. Alam mo ba kapag tapos tayong we're going to tackle about that one, ipapahid mo naman yun sa Katoliko at sabihin mo, di ba, yung papa ninyo, iniiba na, nag-change na ng Sabado to Sunday, wala sa Biblia yun. O, doon na tayo. Bakit kayo takot yan? Ang tanong ako, Oh. Nabubuking ka na naman ulit. Huwag mong pangunahin ang tanong. Dati yung intro mo, bro, sandali lang bro dati, yung pumasok ka sa live ko bro, sa Bisayan ka natin, yung intro mo, sino ang ama ng pananampalataya Tama hanggang naman. nag-ending tayo sa Sabado. Ngayon, Tama iba naman. rin naman, prophecy na Ano naman. Yan. Wala, panito yung paandar mo bro. We need to track o we need to trace. Kailangan nating malaman kung saan galing ang katotoo or katotohanan. Yan ang punto. Ano kung hahanapin mo yung bro, kung hahanapin mo Okay. kung saan galing yung katotohanan bro, kapag sa Katoliko ka, di ba? O minsan magbasa tayo ng libro. Pero nako bro, Okay. introduction, sandali lang, katotohanan ma iso, di ba? O ito, magbasa tayo ng libro muna, Introduction to World Religious and Belief System. Ayan, o tignan natin to kung katotohanan Katoliko yung basahin natin. Introduction sa lesson 5 about ito sa Christianity, page 71, introduction. Ganito yung banggit. Christianity is the religion that is very familiar to Filipinos because the Philippines has become predominantly Catholic since the Spaniard occupied the country from the 16th to 19th centuries. With the spread of Catholicism as one of their enduring legacies to the Filipino people, it is considered the world's largest religion. A religion based on the teaching of Jesus Christ, who is considered the Son of God and the Messiah or Savior. O yan, ang katotohanan sa simbahang Katolika, nakabase po kami sa teaching ng Panginoong Jesucristo at hindi gawa-gawa lang ng Katoliko ito dahil mayroon po kaming batayan. Yan, ganon. Okay, yan. Susunod na tanong, para din Sunod na sagot. Tinitising ba ni Jesus ang paniniwala Sabado rin. ng
Tinitipsing. Huwag mo nang... Medyo, malapit-lapit na to sa isusumad na, bro. Malapit-lapit. Tinitipsing ba ni Jesus ang doktrina ng... Rosario. Listen. Tinitipsing ba ni Jesus ang katuruan ng rosaryo? Okay, good question. Good question. Tama nga naman pala hinala itong si tama pala itong bro, manghuhula pala itong si Monolito Ginitaran. Nila bro, gas na. Ganyang klase ang tema. Doon yan Sagot mo. Ikaw. Gas ang Bro. mo. Ito, sagutin. Sandali lang. Sasagutin ko yan. Good question talaga. Yan. Tinuro ba ng Panginoong Jesucristo na magrosaryo ta? Ano? In the first place, sinabi po ni Apostol San Pablo sa Biblia na bawal po tayong maniniwala sa mga taong hindi naniniwala ng tradisyon. Do not accept the tradition. Ngayon, pag sinabi nating tinuro ba, yung Holy Rosary po, yung content niya nasa Biblia. Therefore, kung magrosaryo ka araw-araw, para ka na rin nagbasa ng Biblia araw-araw. Ngayon, tinuro ba ni Jesucristo? In the first place, kung Biblia ang pagbabatayan mo, wala namang sinabi ang ating Panginoong Jesucristo na magrosaryo kayo. Kahit nga yung mga apostolis walang aral sa Biblia ang mababasa mo. Kanino galing yan? Galing sa sacred tradition ng simbahang Katoliko nang nagpakita si Mother Mary kay Saint Dominic at nagutos na magdasal ka ng rosaryo at ilaganap po to sa buong mundo alang-alang para conversion ng mga taong makasalanan. Oh, Kung sa ganon, inamin mo na hindi teaching ng Kristo yan at sa mga hindi ko apostol niya. naman inamin, bro. Hindi ko naman sinabi na hindi teaching ng Panginoong Jesucristo yan. Dahil in the first place, kapag sinabi, halimbawa ito meron akong rosary beads. Papakita ko sa iyo to. Bakit takot ka naman nito? Pag sinabi ko yan, bro, sinabi ko Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Nasa Biblia, teaching ni Jesucristo yan. Pag sinabi ko naman, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you, utos ng Panginoong Diyos yan kay Angel Gabriel to Mother Mary. Kaya nga sinabi ni Angel Gabriel sa Luke chapter 1 verse 28, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Sa Biblia ang mga laman ng rosaryo. Oh, nakuha mo yung punto. Pwede magdagdag din po ng Sige, magdagdag ka para maunawaan itong si Daig. Kapatid pa naman natin to. Rosaryo namin po. Itong rosaryo namin. Inuutos to ng simbahan. Kumbaga pinayagan ito ng simbahan. At itong rosaryo din namin, ang nilalaman nito ay nasa Biblia. Lahat na naman dito nasa Biblia. Mula nang isinilang si Kristo, hanggang namatay si Kristo sa cross, at hanggang siya'y muling nabuhay. Nasa rosaryo namin yan. Meron ka bang mababasa? Meron ba kayong mababasa? Or meron kayo makita na apostol na nagro-rosaryo? Wala nga. Pero ano ba ang masama? Yung alalahanin mo ang kamatayan ni Kristo? Nagtawa lang ako sa ating mga Tagalog dito kay. Dito. Saan ba? Bro. Ano ka ba, sinabi ng... bro? Sandali lang Bro, ikaw ba fluent talaga mag-Tagalog? Baka hindi po ka kabisado mag-Tagalog, bro. Mag-ingay ka lang, bro. Baka mahirapan ka. Pwede ka naman Bisaya, pero minsan lang Huwag mong masyadong dagdagan na marami. Kasi kapag gabi na, bro, iniiba ko na lang yung schedule ko. Kapag gabi sa live ko, magtatagalog ko dahil i-upload po ito sa isang sikat na YouTube channel. Sa punto por punto, puro Tagalog minsan yung mga followers doon. Hindi nila naintindihan, kaya nga nagtagalog ako dahil po mayroon nag-request sa akin na, Brad, ang ganda sana na live mo, kaso Bisaya, di ko nakakaintindi. Alang-alang na rin sa ating mga kapatid na Tagalog na hindi nakakaintindi ng Bisaya, kaya nagtatagalog tayo. Pero kung marunong kang magtagalog, good. Sige, patuloy mo yan. May tanong ako sa'yo. May tanong ako sa'yo. Sino yan?
May tanong ako Common dito, sense dito. TV. Bro, common sense TV to. Marunong to magtagalog. Ang ganda siguro ng pronunciation sa English to. Common sense TV based on fact ministry. Kasama mo, baka mag-iyakan dyan. Sige, anong concern mo sa kasama ko? Explain pa siya. Bigyan natin ng time. Baka meron siyang Sige, idea. sige bro. Oo. Sige, sige. Go, go, go. Ito din naman. Itong ginagawa naming Rosario, patungkol dito kay Kristo at kay Mama Mary, anong masama doon? Dahil ba wala inutos sa Biblia? Masama ba yon? Wala naman. Wala nga. Wala naman tayo nag-usap dito ng masama or hindi masama. Ang atin, teaching ba ng apostol? Sabi, bro. nagsimula tayo dito. Bro, nagsimula tayo dito. bro. Dahil Bro, binasa. ganito yan, bro. Kung tignan mo yung senaryo, bro, ang rosaryo, dasal po yan. Sana, mag-isip ka naman. Common sense pangalan ng Facebook page mo, bigyan mo ng common sense. Kailan ba nagiging masama ang dasal? Di ba? Kailan nagiging masama yung dasal? Yung pinag-usapan dito ang masama or ang hindi masama. Wala namang nagsabi sa iyo na masama. Ang tanong ko, kailan nagsimula o teaching ba yan ni Jisa at saka teaching ba yun Yung ni... mga laman po ng, bro, sige, ganito bro. Yung mga laman po ng Santo Rosario, yung Our Father, nagmula pa yan kay Kristo. Yung mga Hail Mary, nagmula pa yan sa kay Angel Gabriel. Pero yung pag-uutos noon, sa kapanahonan na yan ng tignan ko yung ebidensya. Hanapin ko itong about kay Saint Dominic at saka kay Mother Mary, yung nila, yung conversation po nilang dalawa kung kailan nagsimula. Ito, tignan ko muna ito. Ito. Yan, no? It was the year of our Lord, 1214. Ito na, mayroon tayong record dito nung nagpapakita si Mother Mary kay Saint Dominic na nag-utos siya na magdasal ng Santo Rosario. Kaya nga, Our Lady appeared to Saint Dominic accompanied by 3 angels, and she said, "Dear Dominic, do you know which weapon the Blessed Trinity wants to use to reform the world?" Para ma-reform yung sanlibutan, anong sabi? Magdasal ka ng Santo Rosario. Ayan nga inutos niya. Hanggang ngayon sikat yung Santo Rosario na yan. Kaya nga kahit Diablo matatakot. Bakit natatakot, Brad? Siyempre, yung mga laman nun, dasal mismo ng Panginoong Jesucristo, Our Father, Hail Mary, Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, makikita sa St. Matthew chapter 28, verse 19. Di ba? Yun. Okay. Sabi dito sa isang source. Anong source? Anong source? In 1170, there has long been a tradition in the church that Ano ba yung source na yan, bro? Anong libro? Anong kung website yung ginamit mo? Pakiano sa website, di ka 1170, ano yung number? Okay. Sabihin mo yung pangalan ng libro, kung libro ba yan, sabihin mo kung pangalan ng page, kung saan ba yan. Para malaman natin kung saan ba talaga galing yan. Kasi maraming Catholic page. Catholic din ang palabas ng Catholic mga page? Anong Catholic, anong tawag nito? Catholic website o Catholic website. Anong pangalan sa Catholic website, bro? Kasi marami po kaming Catholic website. A Brief History of the Rosary, a Catholic website. Anong pangalan? Tingnan natin. May sa ano yan? Ang tanong ko lang dito, dialect. Bro, wag mo kaming paniwalaan na Catholic website yan kapag hindi mo yan ay anong link, Isa naman anong lang- .com ba yan? Ano ba yan? Magtagal tayo. Yung, No, ang link anong, ito, hindi, magbasa ka lang kung anong website yan. Yung Catholic blog ba yan, bro? Yung, halimbawa, kumuha ko ng source na, pag sinabi ko na Adventist source ito, adventist.com.ph. I-research mo, Catholic Move. Father Catholic Willie, Move? about the author, Father Willie Ribbon, CEC. Father Sige, Willie Ribbon. sige, Catholic Move. Catholic Move. Holy Cross Family Ministry. Isa to, Catholic Move o Catholic mo? Dili Move. Mom. Catholic Mom.
Ma'am. Pwede na Ma'am. siya, ma'am. M-O, Ma'am. M-O, Ma'am. M-O-M. Sige. Di, isa naman lang punto ko dito. Ang tanong ko, Sige bro, magtanong ka. Sige. ang tanong ko dito, 1170 pa, 1170, no? Saint Dominic founded of Domitian order in the early 13th century. There has long been a tradition in the church that Saint Dominic de Guzman, 1170. 1170. Ang punto ko Anong dito, ginawa ni Saint? Anong ginawa ni? Tapusin mo pagbasa. Paano natin makuha yung punto na anong ginawa ni Saint Dominic sa 1170? Anong ginawa niya noon? Okay. Ang tanong ko dito sa website, Rosary, when is invented? Ang sagot niya, 1170. Ano ba to? Tama No, to, mali? huwag mong sabihin na 1170. Hindi mo nga tinapos ang buong article na yan kung ano buong istorya yan. 1170. Anong ginawa niya sa 1170? Ang ginawa niya, ang sinabi niya, Saint Dominic founded or Domitian order in early 17th century. There has long been a tradition in the church that Saint Dominic de Guzman, 1170 to 1221 is the source of the Rosary. Siya ko ang source of Rosary. Kaya nga, 1221. O, yan ang binanggit ko sa'yo. 1221, yan nga binanggit ko sa'yo. O, Sabi mo, yung kanina. pero ang source dito, Si Saint Dominic nga, kaya nga, si Saint Dominic, dahil siya po yung pinakitaan ng mahal na birhen. Inutosan na magdasal ka ng Santo Rosario para sa conversion of all sinner. Kasi at that time, marami pong mga irihi na nagkakalat sa kanilang paligid. Para makonvert niya yon, so magdasal ka ng Santo Rosario for the conversion of all sinner. Kaya yan po yung utos ng Mother Mary. Kung tignan mo yung laman ng Santo Rosario, o tignan mo yung laman ng Santo Rosario, mismong si Kristo ay nagbigkas noon, our Father. Mismo ang Angel Gabriel nagsabi kay Mother Mary. Kaya ngayon sinabi ni Mother Mary sa St. Luke chapter 1 verse 48, all generation will call me blessed. Linaw nun. okay, amigo. It means, inaamin mo, Okay, amigo na. Oh. Yes, okay, amigo na. Palakpakan. Yes. Madali, bro. Malapit ka nang magkatoliko, bro. Tularan mo si Bimbi Matorne. parang akala ko puto na. Oh, kasi nag-okay ka na. Alam mo ba Okay. kung ano ibig sabihin ng okay? Kumbaga sa ano ba, bro? Kung sa chat-chat pa natin to, bro, nag-thumbs up ka na. Nag-send ka lang ng sticker na thumbs Ito up. ang tanong. It means, inaamin mo na sa panahong first Christian, hindi pa yan inutos, at inamin mo na inutos yan doon pa ni Saint Dominic 1170. Inamin mo o hindi? Sa panahon ng mga apostoles, yung mga sinabi ko sa iyo, sa panahon ng mga apostoles, wala mismong utos ang Panginoong Jesucristo o tagubilin, letra por letra, oral na mababasa natin sa Biblia, nag-instruction ng kanyang mga apostoles na magdasal kayo ng Santo Rosario. Walang ganon. Ang sinabi lang ng ating Panginoong Jesucristo na ipangaralin nyo, preach the gospel to all nation. That's why yung sinabi ni Mother Mary kay Saint Dominic, preach my psalter. Kaya nga nagdasal kami ng Santo Rosario para ka na rin nagbasa ng Biblia at para ka na rin nagpipreach noon. Di ba yung mga laman ng Santo Rosario sinabi ko sa iyo sa loob ng Biblia, mga laman ng Santo Rosario. Next question. Kaya sinabi mo na para ka nang nagbabasa ng gospel, tutuloy Bro, ba to? sandali lang ha. Okay. Bro, pagpasensyahan na muna bro, medyo Tagalog tayo ngayon bro. Antuson lang sa natuni kaya ako gagalisod-lisod sa doon. Pero at least nga para alang-alang na rin sa ating mga viewers bro ha. O sige, huwag kang mag-alala bro. Minsan lang naman to. Sino bang Hindi naman tayo amigo, sino bang sinabihan mo na Marami
yan na. Bro, marami bro. Kasi maraming nagpipim talaga sa akin. Ang ganda ng live mo, hindi ako nakakaintindi Bisaya. Ay, paano ko naman, mostly kasi sa, sa mga followers ko, puro Bisaya, lalong-lalo na ikaw. Paano? Alangan naman kasi mag-adjust ako sa mga Tagalog. Kaya sinabi minsan ko sa live, kung may Tagalog, mag-comment, magandang gabi po. Magsabi lang po kayo. Mag-ingay. Ganun. Okay. Dere, amigo, sabi mo na kapag mag-rosary ka, para ka nang nagbabasa ng gospel. Totoo ba to? Yes. Oh, kasi yung mga laman ng rosaryo, nasa gospel yun. Biblical basis yun. Pwede ba nating tawagin ang pag-rosary na gospel po yun? Ha? Pwede ba nating tawagin ang rosary na gospel po? Hindi Gospel natin din yun? matatawag ang rosary na gospel yan dahil hindi naman ibanghilyo. Yung laman lang niya nasa ibanghilyo. Oh. Iba yung ibanghilyo at iba yung halimbawa magkot ka ng laman ng ibanghilyo at saka i-post mo sa Facebook mo. Matatawag mo ba na gospel na yung Facebook mo? Oh, laman ng gospel yan. Oh, anong pinost mo? The gospel of the Lord. Oh, kaya nga mag-post ka, the gospel of the Lord. Oh, yung ganon. Pag sinabi mong magdasal ka ng Santo Rosario, kakibat na po sa loob nun ang gospel ni Kristo. Kasi mostly po sa mga laman ng Santo Rosario nasa New Testament yan. It means hindi niyo inaamin na gospel ang rosary. Nasa loob ang ganito ha. Yung rosaryo nasa loob po ang Biblia. Hindi po yung sinabi ng pastor nyo na saan sa Biblia yung rosaryo. Maling tanong yun. Di ba? Maling tanong dahil sandali lang ha. Ganito, lilinawan ko yan. Yung Biblia nasa loob ng rosaryo. Hindi yung rosaryo ay loob mo sa Biblia. Kasi mostly po, laman ng rosaryo, sa Biblia galing yun. Oh. Okay, ang tanong ko, matatawag bang gospel ang rosary? Ang laman niya, gospel. Ang laman niya, gospel. Pero hindi ko ibig sabihin, hindi naman tinawag na itong rosaryo, gospel ito ha. Ito na yung ibanghilyo natin ngayon. Ito yung gospel talaga na unlike sa Biblia. No, mali yun. Rosaryo, devotion yun. Na yung mga laman nasa gospel. Devotion. You know what is devotion means? Ano ba ang rosary, amigo? Doktrina, teaching, ano ba to? Devotion. Ito. Hindi po yan tinatawag natin na ganito, bro. Ha? Hindi po yan tinatawag natin na kung bagay sa Katoliko defeated talaga na yan mo, sundin mo yan kapag hindi ka magrosaryo sa isang bisis, ikaw po'y nagkasalang mortal. That is devotion. Pag sinabi mong devotion, magdasal ka sa mahal na birin at kay Kristo. Kung halimbawa, brad, hindi ako nakapagdasal ilang buwan na, okay yun, wala namang problema, nasa sayo yan. Devotion kasi yan. Ang rosaryo po, galing po yan sa salitang Latin, rosarum. Ibig sabihin, roses, sa bulaklak na rosas. Yan. Okay, kapatid. Louis, ako basahin ko ito. Bakit nagtawa? Yan bang turo or anong relihiyon mo? Tawa. Hindi naman tawa na jaga-jaga or bully. Nagtawa lang dahil sa Tagalog natin, ang hirap mag-Tagalog dito. Ang hirap. Yan. Mahirap, bro. Yan ang tinawanan ko. Hindi naman si Amigong Gapo. Bro, ang gusto siguro niya kasi, sabi ni John Guanabo, ang gusto niya, bro, the gospel according to the Holy Rosary. Iba yung ibang usapan na yan. Okay, amigo. Yung rosary, ano bang tawag yun? Doktrina ng Katoliko o hindi doktrina? Devotion po, devotion. Kapag doktrina, sinabi natin katuruan. So, pag tinuro ng simbahan yan, pero not all doctrine na depende ha. Kapag sinabi nating depende, ibig sabihin po sa depende, hindi na yan pwedeng mababago pa. Kahit Santo Papa ka pa, hindi na yan pwedeng mababago yan.
Pag doctrine, of course, pag sinabi natin katuruan, turo ng simbahang Katolika. Paano magpasok si Fervin? Gusto mong pumasok? Sige. Okay, follow-up na tanong. Follow-up na tanong. Sabi mo, katuruan yun ng simbahan, Pero ang rosary. hindi naman ibig sabihin na porsigido kang magrosaryo ka. Na pag hindi ka nagrosaryo, ay ibig ko ba sabihin na pag hindi ka nagrosaryo, ikaw po'y nagkasalang mortal. Wala sa simbahan yan. Kami, inutusan kami ng simbahan na magdasal ng Santo Rosario araw-araw para alang-alang na rin sa mga makasalanan to the conversion of sinners at saka yung mga diablo, takot nun. At saka Okay. maraming napupuso itong rosaryo namin dahil yung panalangin namin ng rosaryo hindi lang po para sa amin kundi for the whole world. Alam mo bro, meron akong nakitang, I don't know bro, bigyan ko na sana yung komentaryo. Dasal lang 70 Adventist sa kanilang, I don't know kung ano ba yon, Bible study ba yun, o basta prayer siya. Salamat Panginoon na kayo po'y mabuti sa amin. Panginoon, sa araw na ito, maraming salamat sa aming mga kapatid. Laging nagpapasalamat ang mga 70 Adventist. Aba, ayos yun. Lagi kayong nagpapasalamat sa dasal nyo. Salamat kapatid! Salamat Panginoon na binigyan nyo kami ng ganitong buhay. Alam, iba talaga no? Pero yung Katoliko bro, taimtim lang yung nagdasal sa gilid bro. Anong dasal ng Panginoon? Anong dasal ng Katoliko? Have mercy on us and on the whole world. Diba yung sinabi ni Kristo sa parabol? Kanino natutuwa yung Panginoon sa dasal ng yung tax collector na nagsasabi do sa gilid, Lord, remember us as a sinner. Yung parisyo nagdasal sa loob, Panginoon, salamat po dahil ako po'y hindi greedy. Ako po'y nako naman oo. Parang wala kayong pagkakaiba doon sa ano. Po, hindi ka pa magdasal, hindi ka ba magpasalamat sa iyong pagdasal? Normal Bro, sa Rosario- yan bro, normal yan. Bakit questionin mo ang dasal na magpasalamat? Salamat Panginoon. sa iyong Lagi, kabutihan. ito Salamat, ganito bro, sa pagbigay mo ng Sa Katoliko bro, sa Katoliko mayroon kaming pasalamat pero hindi naman always na natatapos na lang yung dasal mo, salamat ka na rin ng salamat. Iba 'yun. Hindi mo lang alam ang aming pagdadasal, hindi lang pasalamat. Hingi rin. Panginoon, salamat sa 10% Panginoon. Panginoon, salamat sa Pajero Panginoon. mo, amigo. Wala nang knowledge yan. Parang kang bata yan. Huwag ganyan. Dito tayo. Hindi ba ang sabi ko, hindi ba matuturing good news ang devotion or ang katuruan ng rosary? Sabi mo, hindi. Ang tanong ko, ano ba ang definition ng gospel? Ano? Sa pagkaintindi mo, ano ba ang definition ng gospel? Kaya sabi mo, hindi katuruan ang hindi gospel ang rosary. Hindi ba? Pag sinabi nating gospel, bro, para sa inyo bro, yung Seventh Adventist bro, ano ba yung bro, ano ba yung pagkakaintindi nyo sa gospel talaga bro? Kasi gumagamit kayo ng gospel, di ba? Nagtanong pa ako, Kasi kapag sinasabi natin gospel bro, that is meaning to say good news yan or story. Diba? Translating to ecclesiastical. Kaya nga sinasabi natin in Latin, bona annuntiato. Or bono sa nontios. Ibig sabihin, evangelium. Sa Greek yan, evangelion. In English, good news. Kanyo. Yan po yung gospel. Bro, excuse me bro. Mayroon dito nag-comment, Hoy mga bisdak, mataas lang inyong garbo. Pag binisaya mo, maura na inyong kaimpernuhan. Wag, program yan.
Kinsa ba ni si Ilan Muka Makala. Alam mo, hindi mo papasok mo lang siguro. Kaya nagtatagalog po si Bro Eugene po kasi hindi lang ikaw ang nanonood sa live niya. At saka para makarating ito, maintindihan din to sa taga Maynila na Tagalog na hindi makaintindi po. Yan. Huwag kang makisarili kasi hindi lang ito para sa iyo ang programang ito kundi para po sa lahat ng tao, matagalog, ma-English o Bisaya. Kahit pinapanood nga to sa ibang bansa kaya yung live ni Bro Eugene kaya Ilan Makula, huwag mong huwag kang huwag makasarili. Nahiliapan kami mag-Tagalog dito para lang nationwide tong programa ni Amigong Gapo. Ikaw hindi pinagsalitaan mo ang programa. May perno daw. Paano ba may perno? Kasalanan bang magbisaya? Mortal na ba pang bibisaya? Mortal sin na ba yun? Baka si paring Gapo sa sunod na taon marunong ng marunong. Dahil exploring yon. Ang pagtatagalog, exploring yan sa atin sa atin. Wala namang masama dyan. Okay, amigo. Dito tayo. Balikan ko, hindi ba matuturi na teaching or ang teaching ba hindi matuturi na doctrine? Or inamin mo ba na ang rosary teaching yan o hindi teaching ng Romano Katoliko? Sino bang tinatanong mo, bro? Si Brad Monolito? Ikaw lang. Teaching yan. Katuruan ng simbahan niya. Tinuturo nga magdasal kayo. Pero hindi naman ibig sabihin na porsigido kayo na ibig sabihin na magkasala ka ng mortal kapag hindi ka nagrosaryo. Kasi devotion yan. Kung teaching yan, nasaan ang bilong yan? Teaching ba? Tinuro ng simbahan, tinuro na magrosaryo kayo. Di ba? Devotion ba? Yung mga devotion prayer, tinuro ng simbahan yan. So, mas teaching. Pero not tawag nito na yung may halimbawa kagaya sa mga Sunday yung mga Sunday obligation na nagkasala ka ng mortal kapag ikaw po hindi nagsimba sa isang linggo na walang dahilan, walang di ba? Okay. Ilan bang klase ang teaching ng gospel sa pagkaintindin mo? Ilan ba? Ano bang teaching na ipahiwatig mo na kasi kapag teaching maraming teaching diyan sa gospel. Ano bang sa sabat? Ano ba sabat? Ang sabat. Pangunahan ang tanong ko. Ang gospel definition good news yan. Then ilan bang klase ang gospel? Merong directan ko na lang. Merong gospel na good news. Meron din gospel na bad news. Ang rosary, nasaan nabilong? Sa good news or sa bad news? Good news yan. Dahil, yun nga, yung sinabi ko sa iyo, yung good news, nasa loob po ng rosaryo. Hindi ibig sabihin na nagdasal ka ng Our Father ka dyan, bad news na yan. Si Kristo mismo gumawa sa prayer na yan. That is, ang tawag nito, powerful prayer, very powerful prayer po yung Our Father. Oh. Ang tanong ko, kung good news niyan, pwede yung matuturi na gospel din. Ano ba? Ang laman po ng rosaryo ay good news kasi nasa gospel yan. Pero hindi mo matuturin na gospel na yan kasi kasi yung gospel niya nasa rosaryo. Devotion yan, di ba? Halimbawa, bro, yung gospel mo, bro, yung gospel sa Biblia, pinipicturean mo at pinost mo dun sa Facebook, ibig bagay sabihin yung Facebook mo, gospel na rin. The gospel of Facebook, anon. Ang buong termino, buong meaning ng gospel good news. Namimilit. I-accept ra god. Paki-accept ko. Lahit ng Sige raman kag katuruan. request din mo. Sige. It means lahat ng katuruan
basta good news, part yan sa gospel. Basta good news from the Bible. Ano So, ba? hindi ibig sabihin na yung rosaryo, yan na po yung gospel namin. Part lang sa gospel. Yung rosaryo namin, Tama. May mga Tama, hindi na- laman sa, yung laman kasi bro, sa rosaryo bro, ang laman, galing sa gospel yan. Pero hindi ibig sabihin na yung rosaryo ay nagiging gospel na rin. Nga yung ibig kong sabihin, kapag ba'y nag-post ka ng, halimbawa, yung Our Father, na i-post mo sa Facebook mo, sabihin ko ba, the gospel of Facebook according to the, ganon. Okay. Aba, ibang klase na yun. Sino ba ang nag-represent ng gospel? Nagdala ng gospel? Pwede Nagdala. i-explain ko na lang kung maintindihan mo. I-direct ko na lang. Ikaw na nagsalita at nag-preach ng gospel. Matuturi ka ba namin na gospel din? Hindi, delivery. Preacher lang kami. Kumbaga ganon. Preacher lang kami. Tagadala ng good news. Hindi ibig sabihin kami na yung good news. Tagadala lang. Hindi ibig sabihin. Halimbawa, ikaw, nag-preach ka ng gospel doon sa kapitbahay mo. Binasa mo yung gospel ni St. Luke. Sabi mo, yan. Ibig bagay sabihin, ikaw na po yung gospel. Okay. Sa loob ng katuruan, sa sense of katuruan ng Rosary, Bro, balik okay. tayo sa issue, bro. Ito kasi yung issue, bro. Alam nyo, ito si Dan Maasin, bro. Baka siguro, bro, sa susunod na episode natin, tatakol natin tong Holy Rosary, bro. Kasi, yung caption ko kasi, bro, yung pare, yung si Roger Goyo, alam mo yon, na naging pastor ng Seventh-day Adventist. Bad news ang rosaryo kasi ang rosaryo paulit-ulit gustong ano ba ka naman, bootleg? Tatawa din naman ako dyan sa ginagamit nilang paulit-ulit daw. Si Kristo, Ano ba naman yung hindi bad news yun. I-screenshot ko yan, gawan ko yan ng reel. Paano naging bad news yung rosaryo? ang sinasabing sinasabing yung walang kabuluhang Kasi sabi ni Bootleg, pag paulit-ulit bad news. Ibig bagay sabihin, pag magbasa ka ng Biblia paulit-ulit, bad news na yun. Hindi lahat ng paulit-ulit bad news na. Halimbawa, paulit-ulit kang naglakad, bad news ba yun? Paulit-ulit kang kumain, bad news ba yun? Hindi. Naku naman, oo. Hindi lahat ng bad news, hindi lahat ng paulit-ulit bad news. specify Diba? nga sa Bible yung walang kabuluhang Yung paulit-ulit. araw-araw kang kumakain, halimbawa, aga kain ka, tanghali kain ka rin, gabi kain ka, 3 araw. Isang araw, 3 bisis. Sa susunod na araw, 3 bisis rin. Kada araw, kain ka ng kain kasi yan po routine natin bilang isang tao. Ibig bagay sabihin, bad news yun kasi araw-araw kang kumain. Okay, last na tanong before tayo babalik sa issue mo. Yung bro, kasi lilinawin natin yun bro, kasi yung Okay. kung gaano katotoo yung sinabi ni Goyo na siya po'y Catholic Pit Defender. Kasi parang na-alarma last ako doon sa question. post ni Dan Maasin. Sa Holy Rosary po kasi bro, baka sa susunod na episode natin gabi, mag-topic tayo ng about Holy Rosary. Maganda pala yung intro mo. Holy Rosary, good. Kasi buwan ng Rosaryo ngayon. Tsaka bakit kami nagro-Rosaryo kay Mother Mary? Biblical ba itong Rosaryo? Yan po yung takol natin At saka itong yung bakit may hawak Yes. kaming rosary beads, kailan galing itong rosary beads, sino ba gumawa ng rosary beads na ito, gawa-gawa lang po ba ng Katoliko ito, bakit mayroon kaming ganito, bakit pag magdasal kami ng rosary, hawak-hawak lagi namin ng mga ganito, bakit parang ayaw na lang namin mag-ganon ng kamay, pag-uusapan natin yan bro, marami tayong pag-uusapan with regards about Santo Rosario, kung saan galing hango salita ang rosaryo, nasa Biblia ba yan? Ngayon, hindi Tama siya yung mga prepare. tanong mo, bro. Ngayon, hindi Inutos ba ng mga siya prepare. apostol? Tama yung tanong mo. Sige. Yung Pero ngayon, lilinawin ko lang, bro. Gaano hindi siya katotoo yung Catholic Faith Defender ko no siya, bro, dati nagpasto ng Seventh Adventist. Gaano katotoo yun, bro? Kasi
sa ilang minuto, I think 17 minutes duration yung time sa video niya, ay wala naman akong narinig na binanggit niya na kaya ako nag-Seventh Adventist dahil ito po yung tunay na simbahang tatag ng ating Panginoong Jesucristo na dapat aaniban ng tao. Ay yung kanya bro, sa nag-Seventh Adventist ako dahil nabasa ko sa Biblia, Saturday yung araw, pahinga, hindi pala linggo. Ganon yung kanya bro, yung naniniwala ka ba? Para sa akin, parang drama yun bro. Okay. Sagutin kita. Amigong po, sa Seventh Adventist, hindi namin pinalaki ang organizational name. Nindihan mo yun? Organizational name. Iba sa inyo na pinalaki ninyo ang organizational name ninyo. Sa amin, sa Seventh Adventist, pinalaki namin hindi ang organizational name, kundi kung hindi, ang katuruan, ang doktrina na nasa Biblia. Kapag Katoliko ka at hindi ka Adventist, pwede kang magtuloy ng katuruan ng Biblia bisan di ka Adventist. Oh, nahirapan na. Oh, Sige yan lang, ang okay lang. commitment. Yan nga yung sinabi ko sa iyo bro, kapag mayroon kang hindi yung sabi ko sa iyo, kapag mayroon kang hindi mabanggit sa Tagalog, Bisaya mo na lang. You have to adjust it. Yan ang punto namin sa tanong mo, na bakit hindi naman pinalaki Seventh Adventist totoo. Ang pinalaki namin, ang katuruan ng Seventh Adventist ay totoo pala nandyan sa Biblia, sa salita ng Panginoon. At saka, hindi naman kami uubi sa mga pangulo o sa mga church leader namin kapag taliwas na, hindi na sila, makita namin na hindi na sila susunod sa Biblia. At meron kaming power as a member na mag-petition sa mga leader o mga pastor namin. Yan ang katuruan sa Seventh Adventist from organizational back to local and local back to organizational. Yan ang power namin na Seventh Adventist kahit local lang kami, basta makita namin ang mga pangulo namin. Local pala. Local. Yang local. Parang ordinary. Kala ko ba original, local lang pala. Kunwari, hindi mo lang naintindihan ang salitang lokal. Hindi bang sabihin ang lokal na pamunuan ng lungsod na yan, hindi na kasali sa Pilipinas. Kapag yung national, lokal, hindi mo lang. Huwag mong ibahin ang meaning. Yan ang punto ni Pastor Guyo. Bro, nabanggit mo kasi bro na kayong Seventh Adventist, kaya kayo naging tunay dahil yung pangangaral yung nasa Biblia. Ayan. Alam mo ba bro, itong Seventh Day Church of God in Jerusalem, Seventh Day Sanctified, nagsasabat din yan ng Sabado at saka hindi yan kumakain ng baboy. Lahat ng doktrina ko sabi niya, nasa Biblia nakabatay. Paano naging hindi tunay ito bro? Na kung pagbabasya natin ay sinabi niya sa akin na yung doktrina namin Brad, sa Biblia talaga nakabatay lahat. Nagsasabat din kami ng Sabado. Ayaw rin kami kumakain ng baboy. Bakit hindi nagiging tunay ito siyang parang hindi ba siguro doktrina ay batayan para maging tunay? Ano ito? Sino yan ang sinabi mo? Adventist o hindi Adventist? Hindi, yung may nakilala ko bro, alam mo siguro yung siktang Church of God, Seventh Day Sanctified, yung Yeah, Jerusalem, may Jerusalem na kakibat. Okay. Oh, silang nagsasabat din yan bro. Hindi yan kumain ng baboy. Sabi pa niya sa akin, lahat ng doktrina namin sa Biblia nakabatay. Kayo din, lahat ng doktrina nyo sa Biblia nakabatay. Paano ko paniniwalaan ito? Pareho kayong nakabatay sa Biblia at pareho kayong nagsasabat, pangalan nag-iiba lang. Maniwala ka na lang sa Biblia na lahat ng sinabi sa Biblia tunay yan. Kapag hindi kasi Adventist, okay yan bro, okay yan. Tunay, talaga. Totoo yan. Ang ginamit nilang Biblia, bro, ginamit din yung na Biblia. Pareho kayong ng Biblia na ginamit. Pareho kayo ha. Naalala mo ba yun si bro? Si Ma'am Genevieve? Genevieve ba yun? Genevieve. O si Jenilyn. Yung kaharap ko sa debate. Church of God, Seventh
Adventist sanctified in Jerusalem yan, bro. Nagsasabat Oo. sila ng Saturday, ayaw kumakain ng baboy. Tsaka lahat ng mga doktrina nila sa Biblia raw nakabatay. Sabi ko, ano ba naman to? Okay, Para kayong sabadista, kumbaga ika nga sa. Sabi niya, Sagutin kita. sabi niya, iba yung sabadista sa amin, iba yung Seventh Adventist Church. Kami nagsasabat din. So paano naging hindi siya tunay sa pananaw ninyo na parihong naging sabat? Lumalabas sa conclusion ko na hindi pala doktrina lang ang batayan para magiging tunay itong simbahan. Kasi marami pong sikta ngayon, kung babatayan, kung tatanungin mo, lahat ng mga doktrina nila nasa Biblia. Bakit hindi nagiging tunay sa mata ng paningin ninyo kung kayo yung tunay? Okay, sagutin kita. Yung kang Zinibib, Seventh Adventist Church of Jerusalem, JICO, mayroong mga doktrina sa Biblia na salungat sa kanilang doktrina. And kami nag-separate. Saan doon, bro? For example, Saan doon? Anong doktrina Ito. sa Bro, halimbawa bro, Okay. itong mga offshot, yung kilala nyo offshot, sila Ariel Amores, sila si Warren Basirel, di ba kilala nyo yun? Mga sikat-sikat din yan sa Facebook na nag-live. Sandali lang. Bakit hindi nyo ito tinuturing na tunay? Kasi pari-pariho din yan. Pag sasabihan nyo yung mga offset, sabi niya, sa Biblia, diba, nakabatay doktrina namin, meron sa Biblia yon. Bakit hindi naging tunay ito sa pananaw ninyo? merong salungat. Ang paniniwala Meron salungat. nila. Ang doktrina Saan doon, bro? nila, for example, Bro, para sa- JICO. Okay, sagutin kita. Sagutin ko kayo. Sagutin ko kayo. Sa JICO, ang paniniwala nila, hindi namatay si Jesus sa Sunday. Yan ang small idea, maliit na idea sa pagtingin ko sa kanilang doktrina. Ano, Jacob? Ano ba yan, Jacob, bro? Bagong sikta ba yan? Atong sinabi mo, Ma'am Zinibib, kung singa na to, JICO, So sa ibig sabihin, hindi sila naniniwala na si Kristo ay namamatay sa Sunday. yan. Namatay Bernes, nabantaw. So nabuhay maguli sa Tagalog yan, bro, nabuhay maguli. Nabuhay Sunday. Resurrection sa English. Yan ang salungat sa Biblia. At dyan kami nag-separate. Tama naman ang ibang doktrina nila, pero katulad din sa Katoliko, mayroong biblical concept na Trinity. Pero sa ngayon, mayroong butas ang Trinity niyo dahil namamatay pala ang pagkagad. Nasaan na ang Panginoon dyan? Kung namatay, isa lang ang Panginoon. Then kita sa tulong persona. Sa Katoliko, hindi namin lahat mali. Dahil meron kaming na-appreciate sa Katolik na doktrina. Pero hindi lang lahat sinunod. For example, kang Ariel Amores. Dito tayo kang Ariel. Kang Ariel Amores, ang paniniwala niya salungat sa biblical concept, sa common sense ba, sentido common. Dahil hindi siya sang-ayon sa illustration to put cross churches to give illustration to give illustrate the gospel. Sa amin, ang cross namin, ginagamit namin dahil gusto namin mapaniwala ng madali ang mga tao na mayroong history ang cross sa luyo Bro, sa kasi pareho tayong naniniwala sa Trinity. Sabi mo, mayroong butas sa Trinity sa Katoliko dahil namamatay yung Diyos. sa ngayon. Paki-explain mo, bro, paki-explain itong sa 1 Timothy chapter 4 verse 9 to 10. Ito yung Bibliang Protestante, bro. Hindi po Katoliko ito. Ayan, This is the truth and everyone should accept it. We work hard and suffer much in order that people will believe it. For our hope is in the living God who died for all. Sino ba itong living God who died for all? Sino bang God died living sa to? Iklaro.
Ayan o, English translation sa Living Bible oh. Sinabi dito ni San Pablo for our hope is in the living God who died for all, and particularly for those who have accepted his salvation. Yung living God who died. Sino ba itong living God who died? Sa pagkaintindi natin dyan, wala namang meron namang nakita natin na namamatay ang Christ na inaccept natin na God. Pero sa konsepto, hindi Kasi kapag namamatay ang pagkagad. Dahil makita mo sa Philippians, translate natin to sa bro, sa Bisaya, ang Diyos namatay alang nato. ang Diyos namatay alang nato. Ana nga konsepto. Normal naman yan, pero Saan ang butas na sinasabi mo doon? butas yan dahil Iniwala ka pala ang Diyos na para sa atin. hindi mamamatay ang pagkagad, ang Panginoon, ang God. Bro, Paano ba mamamatay kung mamamatay? Common sense, use your common sense. Kung mamamatay man yan, bakit pa siya nagkatao? Ano bang pagkatao? So, ayun yung issue bro, maniniwala lang ako doon sa isang guyo na yon. Baka magiging buyo na yun. Maniniwala lang ako kay Buyo, yung si Tatang Guyo, na siya po si CFD, kapag nasabi niya sa kanyang testimony na ito yung chapter niya, yung spiritual director niya, dati sa CFD siya, ito yung president niya, doon sa parokya sa Bilong, yung maniniwala lang ako bro, pero kung wala bro, wala talaga bro. Okay. Mahirap na. Pero tuloy mo rin explanation with regards about God. Sige. Doon, balikan natin si Kuyo. Sa sinabi mo, hindi mo ba nakita na pinapasok siya sa kapilya ng kanyang grupo? Kung gusto mong makinig sa iyo, paano ka na Adventist? Dahil sport ang mga CFD doon. Yung time na yun, hindi pa na bibrinwas na. Dapat bro, nagano siya bro. Nagkaroon siya ng video, binibideo niya. Pumasok ako Alam mo, hindi pa usong video sa year of 2000 taas. Dahil 2,000 pataas, meron na yan. Meron akong video, 2015 pa nga, mayroon na akong video hindi pa high tech ang mga tao doon. Wala pang cellphone. So wala pang ibig mong sabihin, wala pang cellphone na may For example, video. sa akin, meron akong okay, for example sa akin, meron akong debate sa Bohol, Tagbilaran. Silang AG Bohol ang moderator. Si Edgar yung partner ni Darwin. At saka nag-video sila sa aming mga debate. Dalawang debate. Pero hindi nila pinupost, hindi po nakin ma-post dahil wala pa akong original na cellphone sa 2015. 2015. Dahil at that time, wala pa siguro, hindi pa siguro sikat yung Facebook at that time sa 2015, ano? Meron na, Meron pero na. hindi lahat na tao maka-access ng Facebook dahil hindi lahat tao. Hindi lahat ng tao noon ay, kasi bro, sa 2015 bro, mostly kasi, pag mag-access ka ng Facebook, doon ka pa sa internetan, yung ba may hulog-hulog na 5. Yun. Kasi yung at 2015, mayroong mga cellphone na touchscreen noon, pero masyadong mahal. Hindi pa gaanong kaya sa bulsa natin. Balikan natin ang tama. Yan ang tanong mo. Kung gusto mo nga siguro na si FJ Gadjud, si pastor, nag-aaral naman yon sa SPAC para magpastor. Kung gusto mo, gidahin siya og bro, gusto ka bang mag-personal tayo? Si Jason na Dos Pueblos. Ito bro, sa sa Davao ba yata ito? Masyado pong malayong Davao. To Zamboanga. So in the first place, ikaw yung naghamon, di ka pupunta dito. Haharapin kita. Pero kung gusto mo ng yung safety, kahit ulan, nandun ka sa bahay, ay online debate na tayo. O ito si Daigo, bakante po ito yung Facebook page na, doon tayo, para walang bias. Para naman magiging ka. Si Daig, connect mo dito yan, kahit mag-bias yan sa akin, walang problema yan. Kahit pa mag-kampe pa yan sa'yo, walang problema sa akin yan, matutuloy yan debate. Yung gusto mo personal, okay sana. Kaso layo mo.
Paano yan? Davao to Zamboanga. Aabot pa tayo ng 2 araw niyan. Biyahe. Okay, balikan natin ang Panginoon. Panginoon. Mm. Propose ko sa iyo na baka pwede nating discussion through friendly dialogue or friendly debate na hindi tayo magawas-gawas topic. Oh, Mm. patunayan ko na ang Panginoon hindi mamatay ang pagkagad. Mm. Oh, Bro, nakapos tayo dyan. wala namang kumukontra sa tema mong sinabi mo na patunayan mo na ang pagka-Diyos ng Kristo ay hindi namamatay kasi hindi naman namin na yun namatay ang pagka-Diyos. Immortal yan, bro. Bro, immortal yan. Immortal. Immortal. Namatay. At hindi yung nakikita namin sabihin na namatay ang Diyos. Hindi po yung pagka-Diyos po ang namatay. Bakit meron pa kayong teksto na pinigis? Sa Timoteo 4:19. Yan nga, sinabi ni San Pablo, di ba? God died for all of us. Malinaw yan. Ang Diyos na mamatay alang-alang sa atin. Sino ba yung Diyos na namamatay? Second divine person of the Blessed Trinity who died for all of us. Ano ba yan? Literal ba yung namamatay ang Diyos? Oh! Dahil kapag hindi yan literal, figurative yan, gaya ng paniniwala si iba, ano ba ginagawa ni Kristo doon sa Kalbaryo? Shooting? Pagkatapos na nangyari, sabihin na lang, direct, okay na po, lahat. Wala po. Real talaga si Kristo'y pinako. Real talaga siya po talagang namamatay. Yan Gusto ko lang linawin, bro. Kasi nakuha ko dun sa punto mo na parang para sa iyo, parang naniniwala kami mga Katoliko na namatay ang Diyos ang namatay, yung pagka-Diyos ang namatay. Hindi po. Hindi po namatay ang pagka-Diyos. Bakit Wala po sa amin magkasalungat kayo? Ha? Bakit magkasalungat kayo? Saan doon ang nagkasalungat po? Saan doon? Sa safety sabi Cebu. Hindi. Yung dalawa nagkasalungat. Sabi sa isa, hindi mamatay ang pagkagad. Sabi mo yun din, mamatay. Hindi naman yung ibig sabihin ko na nature. Kasi ang nature po, hindi po mamamatay ang nature. Oo. Pero ang pagka-Diyos na ni Kristo, hindi po namamatay. Yung kanyang pagka-persona lang po, yung sino ba yung nag-act? Kaya mali Okay. yung unawa ninyo na namatay ang pagka-Diyos ang namatay, hindi po. Ito bro, meron pala tayong si dating huwad na mga ngaral ito, ngayon nagkatoliko na. Sige. Yan ang gusto kong mangyari. Hindi yung alam nyo bro, itong si Daig, sayang naman. Bro, magkatoliko ka na. Ano ba? Wala akong nakitang rason na magkatoliko ako based on Bible. Yan ang Alam mo bro, sabi tama ko naman sa'yo. bro. Bro, tama naman bro kapag magkatoliko ka bro, lahat ng mga siguro. Ano ba nga ulit trabaho mo ngayon bro? Personal na yun. Baka Kapag kasi sinabi ko sa'yo, nagtataka nga parang- ako sa inyo hindi naman kayo, wala naman siguro kayong malalaking business. Wala naman siguro hindi naman siguro kayo nagtatrabaho sa government. Bakit may laptop kayo? Di ba, kamahal-mahal ng laptop? Sa simbahang Katolika po, kapag magbalik loob ka sa simbahang Katolika, lahat na laptop mo, wala ka matatanggap. Wag mong Mag-aral ka, voluntaryo yan. Baka, Pero hindi okay yan ka. sa, ha? Wag mong usapan ang personal ko. Baka mahiya ka kapag Kasi malaman bro, mo. kasi ganito kasi yan bro. Siguro baka nawiwili ka sa mga laptop mo, sa mga ano mo kasi sa Katoliko hindi ka Normal lang bibigyan nun pag magkatoliko ka. Pero bro, hindi naman kami namimilit bro. Nasa sayo yan. According to Saint Bernadette bro, my job is to inform, not to convince you. Bahala ka na. Ano bang akala mo meron ako mga sponsor at saka nakikingi ako ng mga sponsor sa mga Adventist. Sabi, ukitan mo ang buong pagkatao ko kung meron ganyan. Wag nang mag-uting kay. Sige bro. Tuloy sa issue. Iwan ko muna kayo dyan kasi babalik ako sandali lang, mag-CCR muna ako. Okay,
Sige, bro. Siya. Pwede po ba magtanong po ako sa'yo, bro? Pwede po ba ako magtanong? Okay. Bro, ano po bang dahilan? Ano ba? Inborn SD ka ba? Or dati kang Katoliko? Hindi ako inborn SDA at saka katunayan yon hindi bago pang na-convert sa Adventist ang libutid kong ama sa Adventist at saka ang birth certificate ko Roman Catholic pa. Hindi naman tali ma-change yun o ma-change pa. Yung ibig sabihin, nabinyagan ka bilang Katoliko ko. Sabi nila, hindi ko alam, bata pa ako. Sige. Yung tanong mo na hindi na ma-change yung birth certificate mo, ma-change ba yun po, pero mahabang na proseso. Okay. Pero ano ba ang dahilan kung bakit napaniwala ka sa siktang yan? Wala namang nagpapaniwala sa akin na tao, nagbasa lang ako ng Biblia, nag-comparison sa lahat ng religion dahil gusto ko po ang malaman na ano bang doktrina sa born again, sa Catholic mismo, sa yan ang study ko kung bakit nag-Adventist ako dahil wala nang makikita kong buslot dito wala nang sa tingin ko at sa alam ko sa aking pag-aaral personal nakikita ko ang katotohanan sa Seventh-day Adventist sa doktrina yan ang sagot ko. Nung sa Katoliko ka ba, may time ka ba na pinag-aralan mo din ang simbahang Katoliko? Merong time. Gaano po kadalas nung ikaw ay naging Katoliko? Gaano ka po nagkadalas na pinag-aralan mo yung doktrina ng Katoliko at gaano din kadalas yung time na pinag-aralan mo yung doktrina ng SDA? Bago ka nag-SDA? Bago ko nag-SDA sabihan ko sa iyo sa Katoliko pa ako ang to be honest ang practices ng lula ko mangadje sura man ng Tagalog mangadje kung naamay dibutid kung meron mang dibutid na Katoliko na makikita ko ngayon mas dibutid ang lula at lolo ko dahil 6 p.m. 12 p.m. 6 a.m. mag-devotion yan ng rosary 7 times 7 libot man no? 7 na balik-balik at saka ang na remember ko kasama kami lahat magluhod kapoy gali usahay kanang hirap gali usahay kay usahay yaning dugay kay human matagal pero ang pag-rosary sacrifice yun talaga yan. Sige patuloy pa. Yan ang nalakihan ko na devoted ang aking mga lolo. Then, sa pagsamba, mayroong katuruan ang church. Taon at itong pan nga lawas ni Kristo. Then, ganyan. Pero sa terms sa CFD, katuruan ng CFD, hindi naman ako discuss or attend ng seminar sa CFD na sa mga lecture pa sa CFD. Hindi naman. Okay pa. Base dun sa nakita mo sa nanay, sa lula mo na sinasabi mong devoted dito. Pinag-aralan mo ba yon kung bakit sila naging devoted? Pinag-aralan. O sa nakita mo, sa resulta ng pag-aaral mo po, saan sila nagkamali? Kung nagkamali man sila para sa'yo. Sa kanilang pagka-devoted, walang nakita ko nga pagkamali sa kanila. Nasaan naman yun? Sige. Ibig sabihin, wala kang problema doon. Sa pagdarasal nila, wala namang problema. Hindi naman problema yun dahil yung ang paniniwala nila, nirespeto ko yun na paniniwala nila sa pagdarasal. Walang problema. Ibig mo sabihin, wala ka dong problema dun sa ginagawa ng lula mo. Na sabi mo, kasama ka pa doon. Ang tanong ko dito,
saan po kayo nagka-problema sa Katoliko? Bakit po kayo naniniwala dun sa SD na inaantan mo ngayon? Kasi hindi Okay. naman siguro po, kasi po hindi naman po siguro lilipat ka dun sa ano kung talagang kontento ka na sa diyan sa pagiging Katoliko mo dati, di ba? Okay, sinabi ko na walang problema ang pagdarasal sa aking mga lola at lolo dahil yan ang paniniwala nila sa pagkaila or ano ba, ang pagkaila sa Panginoon na practices. Hindi pa sila nakapag-aral sa Bible, hindi pa sila, kaya sabi nila, huwag mong basahin yan dahil mabuang ka na, makabuang na. Ang merong Biblia siya sa altar, hindi binasa dahil yan ang katuruan sa mga unang Katoliko na pare or anong katuruan. Excuse me bro. Maputol muna kita dyan sa sinasabi mo ha. Kaliwanag ko lang po sa'yo. Ang Biblia po, pinoproduce po yan, hindi para hindi basahin. Kaya nga pinoproduce po yan eh. Kaya na ginawa niya yung translation, may translation ng Bisaya, may translation ng English, para naman po, madaling mabasa. Alam mo yung sinasabi mong, huwag mong basahin dahil mababaliw ka dun. Nung kapanahunan pa yan, bro, na wala pang translation kasi yung unang dumating na Biblia dito sa Pilipinas ay Spanish pa po. Wala po nakakaintindi doon. Pero yung sinasabi mong basahin yan, tama daw, tama. Huwag mong basahin yan para interpretin mo ng sarili mo dahil may teaching authority po kami din sa Bible na yan para sa Parang kaalaman mo. Iglesia ni Cristo. Hindi hinayaan ang membro na magbasa. Iba rin yun kasi ang ipapasa ng Iglesia ni Cristo, iba rin, hindi natin itatakol yan kasi hindi natin labas na yun. Yung sa akin lang. Ang sa akin po, ang Biblia po, hindi mo ba napansin, mayroon ng English translation, mayroon na galing Spanish, mayroon Pero na galing sagutin ka diretso, ang Bible ng lola ko hindi naman English, hindi naman Spanish. Bisaya naman. Okay po, pag ganito kasi, kasi dati, siguro, sa panahon ng mga kalulalulahan mo, tanging pari lang po ang nagpe-preach. Tanging pari lang po nagpe-preach kasi hindi pa po masyadong nag-speed doon yung mga tinatawag natin CFD ngayon. Ibig sabihin, hindi ka papabasa doon sa Biblia kasi hindi mo talaga maintindihan kung wala kang magpapaliwanag sa'yo. Nung panahon na ng lola mo, wala pang magpapaliwanag sa'yo kasi po, siguro yung time ng pare, nasa misa lang nakapokus, wala pong, tulad ngayon na mayroon na pong mga CFD na nagpapaliwanag, tumutulong sa mga pare, nagpapaliwanag sa Bible. Kaya nga kami nag-i-encourage ng simbahan ngayon eh. Walang turo ang simbahan namin na hindi magbasa ng Biblia, kundi magbasa kami ng Biblia, ini-encourage kami ng simbahan na ipabasa ang Biblia. It means Kaya it means sa sinabi mo na hindi pwede magbasa ang isang Katoliko kapag hindi tinuruan o walang magtuturo na CFD. Hindi, mali po yun. Pwede kang magbasa, pero hindi mo pwedeng intindihin mo sa sarili mo. Kasi may teaching authority po kami. Kung anong tituro ng simbahan, yun po ang susundin namin. Alam mo, lahat kami, kahit ako magbasa pwede akong mag-interpret sa binasa ko eh. Pero hindi ko rin alam kung yung interpretation ng binasa ko, tama. Okay. Kaya nga ako sumasandal dun sa simbahan namin, kasi ang simbahan namin, yun ang may teaching authority, magpapaliwanag sa binasa namin. Kaya alam mo, Okay, wag mo ang silmonan dyan dahil irespeto ko yan ang idea mo, pero papaliwanag lang po ako, hindi po sermon. Okay, irespeto ko yan, pero sa konsepto ko, maintindihan ang Biblia sa lahat ng magbabasa kahit walang magtuturo. Dahil disim sa akin, pinag-aral ako para makaintindi ng gramat, paano magbasa. Kung sa pagsusulat, mayroong introduction, conclusion, at saka body. Yan. Then, ako, nag-sponsor ako ng Biblia, binigay ko kusa, hindi ko in-speak nga mag-Adventist siya, pero gusto ko na malaman niya ang katotohanan pero pagbasa ng Biblia. Yan ang konsepto ko. Wala namang problema kung saan siya pupunta, pero kung siya nag-aaral ng mabuti sa konsepto ko,
makapunta siya sa pagka-Adventist dahil merong mga katuruan dyan na dinala ng Adventist. Diyan ko na nahimong Adventist dahil nakita ko ang mga katuruan sa Biblia na hindi na kailangan merong mag-interpretar dahil Bisaya, translate dali pag Bisaya para masabtan. Kinahanglan pala i-interpretar sa laing mga tao. Pero naalay mga tao nga ako I tell you truly deep in my sense, ako makinig ako noon pa sa lahat ng nag-aaral ng Biblia, nagpangaral sa Katoliko, sa Born Again, sa lahat. At hindi lang nagkinig ako din kinukumpir ang lahat. Then hindi lang kinukumpir ko, kundi nag-aaral din ako mismo personal kung ano ang tama sa kanilang mga sinabi dahil iba-iba ang mga paniniwala at sinasabi sa iba't ibang pastor. Dahil sa alam ko, ang religion nagawang big business yan sa ating sanlibutan. Pero hindi ko naman in-against ang mga katuruan ng good news nila. Pero ang bad news dahil maraming tao na nag-aral lang dito para gusto nila na ining na sila'y pundasyon sa ilang paniniwala. Then ang iba dayon dili na dawaton kay dili kontra na silang gusto. That's wrong. Yan ang paliwanag ko, kapatid. Sige. Ganito kasi na ano ko kasi dun sa paliwanag mo, mahaba-haba man konti. Pero nakuha ko yung punto mo na ang ibig mong panggang sabihin base lang sa pagbabasa mo, hindi na kakailangan tuturuan. Bro, kahit saan ka pupunta, bro, kaya nga tayo nag-aaral eh. Sabi mo, binanggit mo, nag-aaral ka, kaya natuto ka magbasa. Nung natuto ka nag-aaral. Nag-aaral. Nung natuto ka nagbasa ng English, pinabasa ka ng English ng teacher natin, di ba? Pinabasa kita sa English, lalo na sa topic sa aral, sa lesson sa araw na ito. Pero bro, maintindihan mo ba yung sinasabi ng teacher kung hindi magpapaliwanag yung teacher? Di ba? Kailangan natin ng paliwanag ng teacher para yung binabasa natin na aklat dun sa eskwelahan, maintindihan natin. Kasi kung lahat na binasa natin sa eskwelahan, kaya pala nating intindihin yun, hindi na tayo kailangan ng teacher, hindi na tayo kailangan ng magtuturo. Ganun din sa church, bro. Yung binasa natin Biblia, bro, hindi kailangan na tayo mismo ang mag-interpret. Sa tingin ko iba yun. Dahil ang purpose educational para matured ka sa pag-intindi ng mga aklat sa educational purposes. Kung gusto mo nang mag-aaral pagka-doktor at saka sa college, kung alam naman natin, sa college, hindi na ang ibang instructor hindi na magpapaliwanag ng marami. Ikaw na mismo pagbabasahin ng topic na yan, then ikaw na itanungin, ikaw na mag-presental, ikaw na mag-report. Kaya dili na kayo sila mag-explain. Gamay na lang kayo instructor mag-explain sa college tungod kay nakita nila nga matured na ni pag-intindi kung saan nila makuha. For example, sa atin ngayon, kung hindi mo maintindihan, magduda ka sa translation, mayroon ng high teach na. Pumunta ka sa Greek, makita na din nimo kung anong word to, paano nila ginagamit, anong practices to. Iba sa iyong sinabi dahil ang aral, turuan ka kung bata pa ka, hindi pa ka matured. Then, sa Biblia, iba naman dahil kapag makabasa ka na, tinatranslate yan dahil kung mabasa mo lahat, tinatranslate ng Bisaya para maintindihan sa mga magbabasa. Kung sa may nahitabo sa ano bang nagawa ni lisod mo kayo magtagalog. Kung sa may nahitabo sa kuan ron kanang sa atong kalibutan, daghan kay relihiyon kay lain-lain na pagtudlo ang mga tao ning tuo sa ilang mga nagtudlo. Pero ang konsepto nako, kung ang tao mo tuo pa lang dun sa Biblia, dili mo daghan ang relihiyon kay ang matag pastor lain-lain kanang gitawag paliwanag kibuloy kay appointed son of God. Unya ang iyang kwan gikuha niyang emosyonal sa tao, emosyonal din para mosunod, gitagaan niya kaayo ang mga tao din alang kay mutuon iglesia ni Kristo. Ilang gitarget nga
kining di ka mo sa Biblia kay ganil Adli kayan sa nato ng pagtakol sa laing religion bro. dili na subukan mo gud kay Trix. Respeto po natin ang paniniwala nila kasi hindi naman natin sila kausap. Hindi naman natin Bro. doktrina nila kasi iba-iba yung doktrina natin. Dito Medyo po na lang. bukas ulit tayo bro kasi mahaba na yung time bro at saka papalubot na rin ako bro. Sige po. Salamat sa panahon pala. At saka sa tutupan ko yun sa 50 viewers dito sa akin. Salamat po at sumusubaybay Panigong na po. At sana po, pagpalain po tayong lahat at nasa mayong pagtulog tayo lahat at magdasal na po tayo. Yun lang po. God bless sa lahat. Sige. Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay sa ating programa Straight to the Point. Hanggang sa susunod muli, ito yung lingkod Brad Eugene ko po magsasabi sa inyo. Magandang gabi. God bless po. Mag-ingat po kayo lagi. Straight to the Point. Naman ni Patris, Filito, Espiritu Sancti. Amen. Sige bro, thank you.